Path of Exile. Daddy, what did I made? What is it? It's a robot? Mango. Ooh, I don't know that. Free to play siyang game. Pag mahilig ka sa mga Diablo, lads. Magugustuhan mo to. No, they carry. Libre lang to. It's a robot? There's a right here, I just a hold it. You're what you want to say, So, 10 to strength, basura. Ganda sana nito. Sana. Ito. Buisit nasa quiver. Level 57 na amulet. Di ba si 60? 35. Increase cold gun. 6% to all. 8% resistance. Ito. Nope. Fire damage, no. Belt, rings, at saka pendant na lang pala kulang ko. Leche. Ang hirap sobra maghanap ng belt ring at saka pendant na 60 ano ba? Oo nga eh. Parang, hindi ko alam kung saan natin makukuha. Dami naman na nakukuha. Kada map ko nga, 2 chaos eh. 4 na chaos. Rich? Oh, wala eh. Ako rin wala eh. Kukulangin nga lang yung inventory ko. Bigyan mo na lang ako. Ang lakas! Para mabenta ko na, wala na akong slot eh. Share your blessings, DIJINN. Yung amulet, tsaka ring, meron ako nun. Pero yung belt wala pa ako. Kaya hindi ko pa nabibenta. Palagi ako nakakakuha ng loot. Ang lakas na itong lugar na to. Shit. Mali yata ako ng map na binuksan. Invite mo kami. Hey, may 8 na ako na stock deck. Oh! Shit, ang lakas! Hindi ko kaya. Ang baba talaga ng ano ko. Yari ako pag may reflect damage yung kalaban. Ako hindi. Yung mga minions ko lang naman. Oh! Wala, di ko kaya to. Mauubos na yung portal. Ganda sana. Nagre-reflect ba yan sa amin? Hindi. Pag magic at saka hindi siya nagre-reflect. Magic and minion. New last year at Wala, last year tatal naubos. unlock. God's Anong war. gagawin ko dito? I'll pray for you. Imbued one. I don't know. Nakuha ko yung ano, Vince. Yung... Wala, di ko talaga kaya itong lugar na to. Ano bang lugar Yung na? ano? Yung... Ano yung watch? ano ba yung... Enlightened support? Oo, pero parang useless eh. Gago, mana siya. Hindi, kaya nga, mana multiplier. So, patataasin niya yung mana cost. Yung pati reserve. Yun nga, pinataas niya yung reserve at saka hindi ko Pero ma-get yung ano niya, yung suffix niya, 100% level up ng gems. Experience. Oo, ng Pang gems. experience lang siya ng Oo. Kung gusto mong yumaman, pa-level up mo ng pa-level up yung gems mo.
Ano to? Anong gagawin ko dito sa loob ng ano, kay Zana? Wala lang. Wala, i-activate mo lang. Tapos i-invite ko lang siya. Hindi ko kinaya yung map. Ano ba kasi yung map na yun? Alam mo yung nakakainis? Gusto ko sana mag-chaos map na mag-chaos map. Para maubos na yung nasa storage. Every Yung ano time ba? nabubuksan ko. May Yung dalawa mga tatlo lang. sacrifice. Uy, Oo. importante yan. Nakakainis eh. Kaya nga nagkukuha lang ako ng mga val skills eh. Hindi, wag. Buuhin mo siya na bilog. Mag-stack ka ng buong bilog para pag kaya na ng character mo, hindi ka na mahihirapan maghanap sa kanya. Never pa nga ako nakakuha ng yung upper right na mukha niya. Hindi, pinuho ko. Walang silbi. Hindi nag-activate. Kailangan mo muna siya, may quest ka pa para ma-activate yung second boss dito, yung final boss. Hindi pa si Kitaba yung final boss eh. Ganda nito. Yung ano. tawag noon, yung babae. Wow. Yan yung portal papunta sa kanya. Nandun marami yung magagandang gears. Taas ng elemental resistance. Yung crystal damage niya. Sayo na nga eh. Alam mo ba, elemental resistance ko ngayon 75% na lahat. Oh? Yeah. Ito yung nakuha ko kanina. Kaya nga sobrang tanky ko na eh. Guild. Wow! Ganda nung nakuha ko. Ayan yan. Sarap yan. Tingnan mo yung reflect niya. Buisit. 1,000. Pang PvP. Sarap nga gumawa eh. 38% cold resistance. Oh. Gago, hindi na naman nagre-register yung mga damage ko. Tinutupak yung server ngayon. Kailangan ko na makita yung isa pang, yung anim na trial of ascendancy. Gusto ko na makuha. Lahat tayo kailangan tayo. Sa akin, nakuha ko na yung 5. Yung quest ko ngayon, kailangan ko lang umabot dun sa isang corner ng Atlas. Hirap ko muna ng mga map na kailangan. Wala. Mahina pa yung character ko eh. Hindi ko pa mapatay si Garan. Ay, si Baran. 2 beses na nag-spawn sa akin. Imbis na konti na lang yung health niya eh. Putik maglalagay siya na maglalagay ng yung square na Yung consecration. Oo, tay. Yung nagbebenta pala ng Sakit, cartographer's chisel eh. Kaso huwag na chaos. Kailangan mo yun? Hindi. Binibenta ni Zana. Isang stock ng nun. Hindi worth it. So pag nabubuksan mo yung ascendancy, doon sa crafting ng map, nagbubukas din ng additional. The crafting ng ascendancy. Hindi, pag nabuksan mo yung ascendancy dito sa pagbubukas ng mga maps, Okay. Unique ulit. yung crafting ng yung map, pag may papasok ka ng map, bago ka may crafting ka. Oh. Nagdadagdag din doon. Kasi nung una essence, Uy, gago, hindi yung ko 2% lang increase out, tapos yung taas. Yung 3, tapos may essence, tapos may anarchy na. Oh. Anong ginagawa na anarchy? Nag-add na siya ng 3 rogue exiles. Laman lang built na Yung ilag-ilag. essence, 3 additional essence. So, depende siya. I need belt. Heck, puro boots. Ako map. May unique shield na naman ako.
Survivalist. Nook. Pangit. Okay. Jim Cutter's Prison. Okay. Ooh. Wala stick. Walang build. Ano to? Despot Axe. Sakit dami-dami nun. Wala naman lang. 60 increase plus block recovery. Plus 9 to armor. Plus 34 rarity item pounds. 1 duration of curses on you. What? Pangit. Ooh. Wala talagang build. Tinamahan pa ako. Ba na? Ooh. Nostalgia. And kindly stay dead. And kindly stay there. Kasi nagbukas ba? No? Kasi natapos na yung item. I could use a hand turning back the tides of So, madness. glacier. Splitting fields. Twin snow. Giant. Ashin. Ooh, Ashin. Kaya pala may nag-drop ng item. Tatlong silver coin. Strand map, Ashin. Splitting fields. Wala pa rin yung atoll. Tae. Desert map. Bazaar. Ano ba yung strand map? Ito. Splitting. What? Twin map. Uy, Twin si strand Sister map. Cassia. Science. Ashin. May tower defense na naman ako strand dito. map din. Okay. Ano bismuth na Ashin na lang ako. A group of Ooh, fiends plus is putting out a 35% stray. to all There's a resistance. caveat. Yo, what's up, Sheik? What you doing, man? Hindi nagre-register. Shit. I have nothing more to give. Gago. Hindi talaga nagre-register yung hits ko. Hey, Prince, no. Wait. Prince! Not too much. Nag-fail ako. Ano ba ako? What happened? Wow, sakit sa What's up, spider. Sheik?
How you doing? Nagsistream ka, Dijin. Oo. Tagal na ako hindi nag-stream. Nahanap na ako ng page ko. Buti ka pa may nagamit. Wow! Links. Ako na ako ng 6 links. But I don't need it. Kulay pula siya. Dahil dun sa ano ko. Ganda 6 links tapos plus 2 to level of pocketed melee gem. Pangit. Too much baggage. Pero it's 6 links. Chainmail. Oof! Maganda to. 400 armor. Ooh, lala. Hindi worth James. Kasi ano ka eh. Hindi siya worth ipagpalit dun sa iba na diretso ano na. Kung ano yung element. Ah, pangit yung laman. Hindi mo kailangan. No. It's not that much. Pero na grabe to. Hindi ko kaya yan. Ibion. Oof, ganda ah. Oh, kung Warcry build. Kaso 4 lang yung ano. Yung link, no? Pwede mo gawing 5 yan. I think 5 is okay. Providing may 6 sockets ka sa ano. Sa armor mo. Uy, Orb of Chance. Pinaka the best i-farm tong ano, Ashin. Di ka na iikot-ikot. Far too much baggage. Kaya pala sabi ko, parang ang sakit ang inuupuan ko. Nahulog na pala yung shorts ko. Matulis na. Nahulog yung... What? Uy! Yung mga atake sa akin, mga aso hindi kita. Kulay itim sila. Rare armor. Extra. Okay, let's go for the extra damage. Incursion. Oh, okay, maganda tayo. Ano to? Orb of Horizon. Yung ano, Pang pang exchange upgrade, ng map. pang change map. Bumibili niyan. Nakita ako. Prince, come on. Prince, it's annoying. Lalong tinuloy. Gago yung batang yan eh. Too much baggage. Orb of Regret. Lightning Whoa! resistance. Ouch! The fuck is this for? One hit sa akin, half HP ako. Yung mga divination card binibigay sa akin, basura yung her face. Ako basta kinukuha ko lang. Yun nga, hindi, kinukuha ko rin. Pero yun yung ano eh, yung nagbubukas ng ano eh, yung sa map eh. Yung ano, yung sacrifice of thingy na map. Ano naman to? Sa Wolverine. Ano nga ba yung kulang ko dito sa isa? Belt. Okay, I got a belt already. Ulit, may Stone Golem ang pangalan, Oreo Face. Di ko na alam saan ko ilalagay itong mga gamit. Nagamit mo ba yung binigay ko sa'yo yung mga ano? Hindi pa nga eh.
ko siya Ay, ilalagay. Val Cyclone. O Highland Blade. Anim. Benta ko na nga. Let me tell you. Dunes. Ano kaya taon mo? Additional currency, rare armor, enchanted boots, no. Rare weapon, map fragments. Ano na? Prince. Rare weapon. Let's go with coins. Rare weapon. So, magkakaroon na ulit ako ng dalawang chaos. Ano yung essences? Essence, yung mga binigay mo WoW sa of akin. Essence. Okay. Yung ano, Nasa yun? oo. Basta yung binigay mo sa akin. Yung ayaw na ni DIJINN. Puno ako. Eh, na-blind ako. Dumilim yung paningin ko. Too many items. Need to sell. Onslaught. So, helmet, vest, ay armor, dalawang weapons, boots, gloves. Hindi ka siya. Gloves, ring, amulet, and ring. Let me tell your future. Pangit naman ang weapon na to. Nagbibigay na ng mga unique lagi, pero basura yung unique. Parang maganda ba to? Nope. It's like the shittiest item I've seen na unique. See? The fuck? Ano yan? Basura. Fucking trash. Okay naman yan ah. No! Tiga mo! Pre, 136 increased physical damage. That's not even double damage. Kung 200 yan, sige. Ha? 100%. 136% is ano? Is not double damage, Pero diba? kasi 20% increase attack speed, tapos may move speed. But, yeah, I think trash. Kung assassin ka siguro, kung yung tulad ng tumatalon na build ni DIJINN, Yan. yung nagte-teleport lang. Ah, shit to kill. Ito na naman. Sobrang daming items na pupulutin. Wala na yata bibili dito.
cemetery. Ah, hindi pwedeng igalaw tong map device? Ah, hindi pwede. Wait, saan to cemetery? Kaya hindi na ako umaalis eh. Ah, dito. Okay. Hindi ko pa nakuha to cemetery. Okay. Villa. Okay. Liline. Kuha ko na to. Oh, wala pang map, boss. Okay. Okay. Dunes. Wow! Pag nagbenta ka ng 6 link, ang labas niya Divine Orb. Ah, 6 link. Oo. Bakit napindot mo? Hindi, ibebenta ko na eh. Patingin nga yung 6 link. Baka pwede kong gamitin na lang yan. It's a sword. Ah, sword ba? Ah, never mind. Eh, no. Ah, ano ko yung ano. Oh, armor po. Ginamit ko to. Ayan, nilink ko. Hindi mo na lang ibenta sa mga tao yan. Sinong bibili nito? Nakikita mo ba yung ano? Hindi, pwede nila Ah, well. i-roll yan eh. Sabi corrupted. Corrupted yan. Ay, never mind. Kaya nga Ay, bibenta ko pwede na lang mong dito. mariroll yan sa ano? Sa crafting bench. Tingnan mo kung may bibili. Ah, sige. Lahat ng hindi Val skill na nakukuha ko, binibenta ko na eh. Basta Val keep. Ganun na ngayon ang rule ko. Count start to. Kailangan mo ba yan? Actually, hindi. Ah, oo, hindi. Hindi. Mas kailangan ko yung sinusuot ni DIJINN. Oof. One divine. Sabi sa'yo eh, useless eh. Just vendor. I-vendor ko na lang daw. Uy! Ah, wala akong buff. Hindi ko nalagay yung mga buff ko. One hit ako. Nakalimutan ako maglagay ng buff eh. Gulat ako. So, kulang ako. Wala yung 75% resistance ko. Wait! How did I die? Namatay ka ulit? Oo. Lagi paano? Ayun, imposible na ako nun.
May kalokohan na ganap pa. Ano meron? Ay, Naglalakad lang ako, namatay ako eh. magsasama na yung si ano, di ba? Si Fed. No. Necromancer siya. Yun! Kasi may Veil Summon Skeleton ako eh. O binigyan mo na rin siya. Meron na siyang summon skeleton na veil yata. What the fuck? Ba't nagre-return damage yung mga kalaban? And how? I'm using magic. Nawa one hit nga ako dyan eh. Kasi ang laki ng damage ko sa kanila. Ayun nga eh. Ako din oh. Nawawalit ako. Pag nag-jump ng twice yung lightning ko, babay na ako. Ulokohan to. Pero wala sila sa stats nila na ano, return damage. Oh! Daya. 3 map na yata yung ano eh. Hindi ko tinuloy. Dahil dyan. Oo. Dahil sila sumamatay kapag inatake mo. Pero wala Return silang damage kaya sa akin yan. wala silang stats na ano, return damage. Dahil sa map nga yan. Ayun, napatay ko na yung boss. Okay na. Ay, level 70 item. Okay. Okay, benta ko daw siya sa NPC. May divine orb na ako. Divine Orb. Okay. Oo, Vince. Pwede mo pala gawin yun. Pag nag-sell ka 3 tier 1 na map of the same type, magiging tier 2 siya. Oh! Na random? Yun ang hindi ko sure. Kasi binenta ko 3 tier 1 Wharf map ko, naging tier 2 na Cursed Crypt map. Ay, gagi, ang dami ko pa namang ganun. Sige nga, bibenta nga ako. I don't need to replicate them. Ako din eh. Beach? Stash. Type. Ayun, no? Naging Glacier map siya. Saan na pa ba? Jungle Valley. Jungle. 2, 3. Sell. Oo nga, ayun. What the? Tatlong rampart. Uy, kailangan ko yung rampart. Bebenta ko 3 rampart ko. Oh, grabe yun, oh. Sabi ko kailangan ko. Magiging coves. Kailangan ko yung coves. Wala pa kami yung coves eh. Mabilis lang naman ako kumuha ng rampart. Balikan na lang kita kung may nakuha ako ulit. Ano nangyayari sa anak ko, DJ? Giga hyper. Kinakain ng chocolate? Hindi. Nag-video call sila eh. Ah, Kaya... Mga ganyan. Mystery. Graveyard. Armory. Overgrown. Bazaar. tapos pag level 2, nagiging level 2, tier 3, nagiging tier 3. Okay, ano si schedule? What? You're a child? What? You're a kid? Yeah, I'm not a baby, I'm a kid. Yan. Ito na yung graveyard
backyard. I need either rampart or overgrown map. You're a big kid now? Yeah! With a big butt and a big weenie? Ano to? Baba naman yung quality. And then, Ayun ang magkain. Bakit ang baba ng quality? Ay, ito. Nagawa ko na to. Ay, give up na gong lawa. Yan ay mga to difference. Daddy will walk me in school. Di na good? Mommy will go to office. Daddy will send you to old school. If Daddy's sleep is okay. Daddy can walk now. That's good. You like it? What? Tomorrow? Yeah, it's Monday. You go to school tomorrow. What now? uy, may trial of ascendancy. Nah. Nice. Oh, tell them you got a superstar. Why you got a superstar? Anong ano? Trial yan. Trial of burning place. Burning rage. Uy, wala pa ako niyan. Bago yan. Oo rin, wala pa ako niyan. Magkuha og superstar. Pasali, pasali, pasali. Gapabadlong man pag Wednesday sa school. Try niyong pumasok. Okay. Hindi ko pa ginagawa. Ano yan, teacher? Wala ah. Kanang kamao si Pri. Hindi kaya sumali dyan. Peace to you. May the darkness spare you. Pwede ka mamabasa. Ang problema lang ni daw niya is naa siya masugdan yung mahumay. Benta ko lang mga to. Where are you? Ah, here. Yang temper magod mo pa siya og exercise yang temper. Alright. Prince, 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 quiet, please. Much. Kaya kato pag Wednesday. Ay. naa si Ah, the Daddy burning rage. So, piercing. session. What's that? Uy, okay. Saan ka na, Jay? Pumasok ka na? Wait. Andito lang ako sa trial of ascendancy. Sa taas lang. Punta ka lang sa north tapos kaliwa ka. Nandito ako. Andito ako sa trial of ascendancy. Hindi ako access sa party. Ay, hindi ka nag-accept. Magte-teleport na ako sa'yo. Pero hindi ka pa pumasok. Ah, wala tayo sa ano. Same session. Nahiwalay ako, kaya okay lang. Sandali. Yun, kaming dalawa ni... Ah, yun. Dito Ay, hindi. na. Ba't pumunta ako sa'yo? Gusto, nandito na ako. Ayan, nakita ko na. Gagamitin namin yung map mo ha. Papasok kami sa portal ha. Oo, basta walang mamamatay. Magtira kayo ng isa in case mamatay ako. Okay, Pang-lima ko let's na go. to. What? Panlima mo na? Yep. The fuck? Eh di dapat nung kanina pala ginintay ko kayo. No? Oo. Ginawa ko yung trial. Tek. Hindi naman natin alam na pwede eh. Huwag ka munang magsummon. Oo nga, wala akong makita. Summon eh. Mga default summons ko na to. Hindi, huwag mo na yung i-equip. Hindi ko makikita, pre. Ito yung kahirapan sa akin. Ano may switch? Good night naman. Say good night to Lola. Oo, tunog ako. My goodness. Buti pa yung mga summons ko hindi mamamatay sa sakit. Sa mga traps. Nanay and Lola. Ano, tigil. Left side ako. Sige, right ako. Oh, wait, naglag ako. Shit ka talaga yung mga summon mo. Hindi gumagalaw character ko.
Ayun. Susunod ako. Masot na ako ulit. Wait. Ano yung pasukin ko? Di, yung kay ano na lang, kay Vince na lang yung kulang. Nagawa ko na yung dalawa. Sa kaliwa. Nakita pa oh, sa kaliwa. Hindi, sarado yung pinto. Hindi yung nakabukas. Hindi, yun nga, pinuksan ko na. Yun, bukas na. Bukas na. Sa gitna, sa gitna. Ay gago, may isa pa. Oh, marami, diba? Ang simple na nga to eh. Yung kanina, sobrang wisit eh. Ito mag-teleport. Ay, time crank to ha. Timed ha. Wala mo na pipindot. Dalawa lang ba? Hindi ko alam. Na-switch na ni DIJINN. Naka-on yung ano. Dapat hindi muna. Sabay-sabay natin gagawin. Punta kayo. Get a designated time crank. Dito ako. Sige, dito ako. Dito isa. Okay, game. Go, go, 1, go. 2, 3, go. Ayan, open. Open na? Oh, open. Sa akin, bumukas yung pinto eh. Okay, good. Wala, hindi pa kami makalapit eh. Ay, lock door eh. Ano to? Sa akin, baka dito kayo dadaan. Baka nga dito. Ayan, click mo yung lever. Ano yung dumaan? May lever ulit. Sa taas, sa taas. Dito sa Hindi. Hanapin mo yung lever. Hanapin mo yung lever. Babalik ako dyan eh. Oh, may time crank ulit dito. May time crank ulit na lumabas. Ito yung ano eh. Walang lever dito eh. May lock door to. Wala akong madaanan na dito. Lock door din dito, puta. Time pa rin yung crank dito oh, sa una. Meron dito yata. Yeah. Oy, sakit. Bumakas ba yung pinto? Wala na dito eh. Silipin ko ulit doon sa kabila. Silipin ko ulit doon sa taas ha. Ayun, nakapasok si DIJINN. Ito na, nandito na ako. Nabuksan na yung pinto. Okay na. Ito na, yung final na to. Final puzzle. Tayo na. Be tempered by the flames of the Ayun, offering to the goddess. Yun lang, pag sabay-sabay kasi tayo gumawa, walang, isa lang yung offering of the goddess para makukuha mo. Okay lang. Okay, labas na. Okay, out. Tignan nyo kung natapos sa inyo. Ayan, nagawa ko. Isa na lang kulang ko. Yeah. Magtawag ha pag may nakakuha. Yeah, tatlo na ako. So Yun, dalawa tuloy ba pa. natin tong dungeon mo? Bala kayo. Gusto ko itutuloy ko. Eh, tuloy na lang natin para hindi matanggal yung ano ni Vince. Yung portal. Tatlo tayo, mas mataas yung experience. Mamaya na yung arena ha, sabay-sabay natin gawin. Ayaw mo to? Ito to Superior Ancient City Map. Wala naman ako dyan. Yung experience ba natin, makukuha pa rin kahit na hiwa-hiwalay tayo? Yung what? Experience. Hindi. So far, tumataas sa akin, hindi ako gumagalaw. Eh kasi malapit ka sa akin. Ay, Hindi, malapit. gago. Kaya pala Yung hindi dalawa ako, ni ano, DIJINN umaatake. Sa'yo pala itong mga, ano. Ayun yan, may puti ako nakikita. Yun nga yung map.
Okay. Got it. Hindi ko alam kung kanino yung... Uy, antique greaves. Ay, yung counts ano. Pang-art. Yung itsura eh. Ay, pero hindi ko kaya suotin yan. Yun eh yan. Ba't may puti ka kung ano, nasa paligid? Parang ano yan? Yung aura. Auto cast. Nasaan na? Ah, ito na, yung arena na. ST Oh! RONG. Start ko pala ko. What's next? STRONG. Huwag tayo dito sa loob. Labas tayo dito sa arena. Doon sa ano, Eh, malapit dito sa naman portal. papasok eh. Hindi, dito sa malapit sa portal. Ah, oo nga pala. O, sige. Mas maganda kung doon. Dito sa baba, dito. Wala ah. May nakita ko isa pang ano eh. Wait lang, may isang kalaban dito. Dami pa palang kalaban dito. Yan, napatay ko na lahat. Dito. Open area. Gusto mo open air? Ah, sige. Masikip kanina pag tinama. Wala kang tatakbuhan. Well, build ko kasi ganun. Ayan na. Yan yung ruby ring. Ubus ka agad. Bilis niyong mag-pick up ah. Hindi ako yung pumick up ng ruby ring eh. Hindi rin ako. Malamang yung tumatawa. Okay na ako. Para hindi, pang ano, ito- fire damage. Thor choke. Ay, ito yung nakuha ko. Increase. Uy, totem. Ah, yan yata ang gamit ko. Ay, hindi. Red blade. To. Plus 17 to strength. Ah, meron na ako niyan. Torchoke. Gusto sana gamitin pero yung elemental resistance ko babagsak na naman. Anarchy. Increase ignite duration to enemies. Fire resistance. Gamitin nyo ba yung ring? Hindi. Hindi. Kuha lang ako dito ng gloves. Wala na iba. Ooh, 2, 3. Eh, may 100 na ako na chroma orb. Far too much baggage. Agad na naman. Yun, thank you. Off I go. Buset, saan ko na naman ilalagay ito? Ay, gago. Dapat pala boots yung kinuha ko. Eh, intact pa yung map run ko. Orchard. Ano ito? Orchard map. Lex Proxima.
Hindi ko makita yung orchard. Saan siya? I-hover mo yung map, mag-highlight siya. Hindi. Ito, pwede mo i-search. Yun yung hinahanap ko, Pwede yung mo rin search ko. i-search. Pero huwag mo na i-search. Hover mo na lang sa map. Hindi, yun nga. Hindi ko makita eh. Di ba siya nag-highlight? Mag-highlight yan ah. No, I meant, ihahanapin ko kasi kung link na siya doon sa ginagawa ko. Oo nga, mag-highlight nga siya pag i-hover mo sa map. Yung map na tablet ha, open mo yung atlas, open mo yung inventory mo, hover mo lang sa map mo, mag-highlight doon sa atlas. Nasa ano ko kasi stash ko. Gusto ko malinis stash. Blessed orb. Welcome. Ba dulo na to? Ooh. Ah. Remnant of Corruption. Wonder what that's for. Daddy, take a look. Hmm. Daddy, are you working? Yeah. Gago, tigdalawa lang yung map ko. Arsenal. Ouch. Dunes. Natin. Nah. Oh no. Divine Orb. Nakukuha akong Divine Orb. You lucky bastard. Hindi ka ba nakakakuha no? No. Stop! Seryoso, ayaw pa rin talaga mamigay ng level 60 above na belt.
Hirap yung build eh. Stop it! Stop it! Or shit. Kailangan ko Hello. nang magbenta ulit ng Orb of Alteration. Fate will find you. Ang dami kong divination cards na nakuha dito sa run na to. 4 na. You lucky bastard. Ang tanong dyan, maganda ba yung mga divination card na yan? Hindi ko pa alam. Isa sa pinaka-useless na divination card sa akin yung ano eh. Uy! Muntik na ako mamatay! May trap pala doon, hindi ko nakita. Let me tell your future. Yung her face na divination card, Vince, pinaka-basura. Hindi, nakuha ako, ano Awaits you. get a magic item. Yung 2 stone ring ba yun? Yun yung reward. Buisit eh. Oh, ganda niya na. Chevron's wrapping. Grabe oh. Chaos damage does not bypass energy shield. What? So, hindi siya madadamage as may shield siya? Hindi, kasi ang chaos damage hindi na ano eh, na energy shield eh. Diretso siya sa'yo eh. Bagong card na naman. Okay, Arsenal. Sure ka hindi ko na lang i-Orb of Alchemy tong hype na ano, Arsenal map. Pala ka! Circle. Same lang ba level ng lahat ng ano map? I don't know. It's not working. Oh, dude. Welcome. It's not working. I will see you again. Kasi in-Orb of Alteration ko na lang yung ibang ano. Sobrang sagwa pa minsan ng roll. Pagka magic. Check mo kung ano, kung magic, tapos hindi mo pa napatay yung boss. Okay lang yun. Hindi. Yung map niya is, in Orb of Chance ko naging magic map na siya. Pero ang basura sobra ng roll ng ano yung mga item rarity, gano'n yung plus ilang percent. So nga, Or basta alteration ko. pasukin mo muna ng once para mapatay mo lang yung boss. Kung wala kang rare nung map na yon, tapos hindi mo pa napatay yung boss, kahit na magic lang, okay lang. Hindi, Yung akin, in-orb of chance ko lang talaga eh. Overall chance nga lang din sa akin. Bahala na kung anong mangyari. Kasi wala na ibang silbi orb of chance eh.
Hindi, in orb of alteration ko para ayusin lang yung role niya. Kasi once na gawin mong magic na siya, hindi mo na pwedeng i-orb of chance ulit eh. Oo nga. So, unleash support. Ano ba to? May binuksan ako ng pulang kalaban. Ayan, meron na. Lalim. Aray. Ang laki naman ng map nito, yung arsenal. Grabe ang lapad ng map. Baka nakatingin ka lang sa salamin. What? Baka nakatingin ka lang sa salamin. Salamin value ka ba? Hindi mo na-get. Wiyo. Fuck you. GG. Bentang-benta yung DIJINN, no? Value ka? Sanay na ako eh. Blacksmith. Orb of chance, orb of regret, sa isang chest. Para daw kung ayaw mong magic, may chance pa maging rare. Why you keep running? Ganun ba yun yung orb of regret? Oh, Okay lang naman magic. Huwag lang yung sobrang It's in a punch me. item rarity, parang less than 10% yata. Daddy? Hmm. Daddy? Yeah. How did I die? I don't know. You were done playing. I was going to kill the small one, but the Straight big na one straight. didn't kill me. No, who killed me? That man is so... Ay, Whoa, what you win? Stop! I was going to punch the little ball. Kapagod mag-ayos ng inventory ang putik.
First time ko nakitang weapon na sight. Nunod sa Trish, ano eh, si Exidon, no? Mag-Path of Exile ka na, Exidon. Sali ka na. Sali ka na sa mga kalukuhan namin dito. Tayo Overwatch. Naglipat na naman ng game. Kaka-start lang na Overwatch eh. One day lang nang naglaro eh. Bumili si Polly, hindi na tayo bumalik eh. May kalaro naman si Polly, yung ka-office mate namin sa dati. Uso pa ba ngayon yung Ragnarok mobile games? I don't know. Sila si Yops. Simula kasi nang pumasok yung World of Dragon Nest, parang tumahimik yun eh. Dami daw bug kasi ng Ragnar. Sila Yops nga, gumagastos 10k para lang dun. Yeah, I know some guys who do that. Teleport ka pa, ha? Ayun, kompleto ko na. Kuha ko na naman yung midnight. Sacrifice at midnight. Yung map? Yep. Pero ba meron kung nabuo mo siya? I don't know. Pangatlong beses ko na nabuo to. Ginagamit ko lang eh. Unique item. Drop sa map items, unique na lang. What? Wow. Oh, you can buy map kay ano? Yep. Kay girl. Kay Xanadu. Oo. Orb of Chance tsaka Scroll of Wisdom ang kailangan. Not bad. Kung hirap na hirap ka na sa RNG mo. Ito, boot blade. Dang it. Basura boot blade. Hindi, legendary. Basura pa rin ba yun? Should be. Harsh mo naman. Ang harsh mo naman. Para sa'yo, hindi wala akong makuha maayos na gym. Province, ito. Dali ah. Nope. Baba no ano freeze. Anong lightning ano? Mesama. So yung nakakatamad din, no? Pabalik-balik ka pumulot ng gamit.
to? Valak. Ito ang magandang chaos map. Kutsa, isang diretso lang eh. Ito na yung boss. Parang liko-liko. Yung magandang map ngayong Ashen. Dire-diretso lang. Parang basura pa rin. Yan. The Widowmaker. Let me tell your future. Maganda yan para sa assassin build. Yung backstab build. Hindi, yung first hit niya, ano eh. Ito. Tapos may return damage, no? Oh my god! Shock na shock siya doon. So, ano yung next na? Hey! Yeah! 14/154. Puno na naman yung skills ko. My gosh. Binenta ko na nga yung mga veil eh. Mukhang ibebenta ko na rin eh. Oh, binenta. Ako na eh. Ilan lang yung kinikip ko dito na ano, skill eh. Yung gamit ko lang talaga. Kaya nga, benta ko na nga ito. Yung mga na-level up ko, yun lang yung hindi ko binenta. Glacier, Rampart, Graveyard, Peninsula, wala pa. Meron ng Mausoleum. Yes. Okay. Wala pa akong... Wala bang sell all? Hirap pipindutin mo lahat eh. Ay, napindot lang yan ah. Gabang. Huh? The heck? Hello. Fate will find you. Let me Ano tell to? you. Player said point blank. Ano to? FPS? What? See you soon. Mag-uubos nga ako ng Tain library. Anong Tain items? Paano yun? Saan mo ilalagay yun? Sa map? Punta ako sa Tain's library. Dito yung yung mga nabibiling, yung mga nasa inventory na Tain. Dito yon. Okay. May 10 na Hindi yata pala ako siya- yun eh. Hindi pa na siya pwedeng i-summon ng basta-basta lang. Golden Crest. Patok kayo dyan ng fire. I need a belt. Wait, hindi ako makadaan.
Ito makadash sa map na to. Sanay na hindi ako makadash ah. We built. Okay, I'm gonna take the boots. Anong map yung kailangan nyo? Baka meron na ako. Sandali ah. Hindi ko memorize eh. Sige lang, nasa Ay, yung lang. rampant. Pero ako, kailangan ko yun. Okay, check ko. Axe. Oh, you pushed me! You stupid! Kill! Weird talaga nitong pakinggan siya, no? Yung pangalan nitong kumakanta sa map. Kasha. Putik. Kasha. Kidami-daming, ano, monster, tas kumakanta lang siya. Tower defense. Divine power! Let's see what this tower Sa can first time really ko do. nakita yung map, disabled yung dash, flame dash ko, Vince. Hirap yun para sa atin eh. Okay, napapagalan na map kasi ko. Not let them reach the purification pump. Wala nga lang. Gago, meron pala dito. Oh, ba't walang blighted dito? Di pa rin ako nakakuha ng blighted map. Ha? Sula. Sula. So, galing na ako dito. Uy, unique na flask. Far too much baggage. Oh, may nakuha ko ulit na rampart map. Oh, putya, may kalaban ako Sandstorm. What the hell? Wait, ano yun? Hinigop ako ng kalaban? What? Forbidden. Movement speed. Frenzy. Kaso may frenzy kasi. Forbidden taste. Hindi disabled. Walang Hindi. Skill can't be used? Why?
Need nyo? Kailangan nyo ba na ano? Yung flask? Quartz flask. 8%. Ano ba itong ginagawa nito? Dire, po, Dodge, target. tsaka ano? Ano to? Kulay purple na item. Eh, yung para katulad no sa akin, di ba? Ito, Timeless Templar Splinter. Sakit. Summon siya ng 100 plus na enemy. Kaya nga, nagulat ako, naglag ako eh. Shit. Namatay pa ako noon, konti na lang. Oof, ang layo. Mali ako ng summon. May regen ba yun? Pag may regen yun, puno na naman yun. Yun lang. Kala ko yun na yung ano eh. Ay, hindi ko na nakikita yung kalaban. Asan na yun? Namatay na siya. Gag. Ayun, Bel. Far too much baggage. I needed a belt, bruh. Ba? Ngayon ako nakita ng ghost na babae na umaatake. May ano pa nga yan eh. Lightning or yung ice. Lagi siya tumatakbo lang eh, kapag nakikita ko. First time umatake. Gulat ako. Far too much baggage. Uy, sacrifice at midnight. For the first time. Ah, helm pala ang kulang ko. Well, okay. Boots din. G. Cursed. Cursed. Rusted Scarab, Rare Talisman. Clear oil. So, kulang ko ng Wow. helmet at isang helmet at isang armor. Okay, let's go back.
Armor and helmet. Where's the Ano helmet? to? Explain. What is that? Meron din ako niyan, 3. Incubation. I-right click mo siya. Ilagay mo sa I-equip mo dun equipment mo. sa equipment mo na ginagamit mo. Para? Kaso Pag yung na-reach niya, essence yung i-drop niya yan. valuable. Ah. So, ilagay ko to sa Talisman. isang item na gamit ko. Any equipment. Currency. Ang madadrop sa'yo is essence item, yung isa talisman item, tsaka currency. Okay, I got it. Thank you. Sana maganda to eh. Oh. Pwede, yeah. Ganda sana siya kaso Let me tell you fire the future. damage. Plus 20 to all attribute Parang Onyx. Naku, nagpupuno na yung mga item ko ulit. Yes na naman kayo. Hindi ko maalala kung binigyan ko si Fed kanina ng detonate dead. Going to volcano map. Dapat binigay kong pala kay Fed tong isang Kailangan mo pa ba ramparts na map din? Yes. Ang buisit tong mga to, yung namamatay tapos may spike na lalabas. Trinay ko laruin yung ano nga ba yung Korean na laro? Parang Diablo. Lost Ark. Ang bagal pa. Parang yun yung latest nila, diba? Ha? Yung latest nila. Ano ito talisman tier? Na-upgrade ba tong mga talisman? Talisman? Ano ba itsura? Di ba corrupted yan? Hindi. Lahat naman ng talisman is corrupted. Ano kung nag-upgrade siguro? Ako na ba lang ang gamit? Di pa. This'll do nicely, exactly. Good find.
Beautiful find. Beautiful find. The apex of sacrifice. Grew up in Oriath. Used to mine the stuff. Ano meron dun? Ako, hindi na naman nagre-register. Close na naman to. Uy, Orb of Regret. Laki naman itong map na to. Ano yan? Nag-apex ka? Diyan ka. Pasok mo muna ako. Pasok! Meron dito. Hindi ako makapag-flame dash. Wala ako ba mag-flame? Mapaubos yung mana mo. Puno ka mana ko. What the crap? Kala ko yun yung boss. Gulat ako may bumaba bigla. Oh, hindi na naman nagre-register. I have nothing more to give. Hindi na kaya ng server yung ano, teleport ko. Timeless again. Ako yan, hindi nag-register. Sayang. Dami na napatay. Siya-shut down the server na. Wag. Hindi naman tayo same server eh. Far too much baggage. Gago, konti lang tuloy na patay ko. Actually ako din, pag nag-flame dash, bumabalik. Kaya nga eh. Things up. Buti kayo nakapag-flame dash eh. Ako hindi eh. Hindi ko magamit flame dash ko. Nag-ibang map na ako. Baka ano, kailangan mong i-re-equip lang. Nope. Ayaw talaga. Rare armor. Blight oils. Oy, drop blight oils. Namatay tuloy ako. Hindi ako makapag-flame dash eh. Pag nag-login ako ulit, kapag hindi naman yung magre-reset agad diba? Ewan ko. 15 minutes pa yan. Ayaw talaga eh. Hindi ko ma-dodge yung boss eh. Kailangan niya ba tong ice tomb? Far too much baggage. What? Kasi bebenta ko na eh.
Benta ko na. Sure. Oh, crap. Ring yung kailangan. Ang kulang. Marami pa akong boots. Poly yun, dito na. Ba, hindi nag ano hindi nag-alarm. Ninja to si Kapa. Baka naka streamer mode ka. Ay, ano ba? Ganun ba yun? Yeah. May ganun pala yun. Increase fire damage, increase energy shield recharge rate, projectile damage. Ilang level tong ano? Apex of Sacrifice. Kailangan nyo ba ng belt? Na level 60 above? Yeah. Yes. Belt, boots, and gloves. Nauna siya. Eto, tag-isa Pero kayo. hindi ko pa makuha kasi nasa loob ako ng Apex of Sacrifice. Patay tayo dyan, kukunin ko. Kunin mo Wala na. na. Sige, sene. May Apex of Sacrifice. Ha? Yung apat na mukha, yung isang buong mukha na siya, na-combine ko. Paano mo na-combine? Uy, seryoso? Pumasok ka na dyan? Oo. Kaya mo ba yan? I don't know. Tatlo yung boss, tatlong boss, tapos kakarapin mo yung babae. Ibay mo Ano ba na rin ako pakaratin? Dalawa na yung ganyang buo ko, hindi ko pa pinapasok yan. Sayang eh. Well, abnormal yung minion count ni James, so... Oy, kunin I nyo na to. think kaya Dalawang boots, isang glove, isang belt. nasa loob ako ng map eh. Ako rin eh. Ano pa kailangan nyo? Babalikan ko na lang. Mga Parang hindi naman sayang pag-aantay ko. Kailangan ko eh. Yun, pursue Baran. Yan. Mahirap yan si Baran sa akin. Laki ng damage sa akin yan. Ayun. Siguro ngayon ko na magagawa yung buong apat na mukha. Hindi pa naman napatay ni James yung si Baran eh. Hindi lang talaga kung mabuo mo yung yung tablet stone ba yan? May dalawa na akong buo, hindi ko pa pinapasok. Baka hindi ko kayanin. Baba ng defense ko eh. Si James kasi mag-aantay lang sa gilid eh. Problema ko nga ngayon, di ko magamit yung fire dash ko eh. Visit na bug. Kunin nyo na to. Dali. Sige, gawa ka lang muna ng tago mo lang yun. Wala na akong Wala paglalagyan, na kaya yatang space. nga Sige, binibigay ko punta eh. na ako sa'yo. Kain ka. Oh, gini. Hindi, kailangan ko yung belt lang. Gloves saka boots. Ayaw mo? Meron na ako eh. Ikaw pa, paano kailangan mo? Belt, ring, at saka amulet. Mga accessories na. Level 52, niloloko mo lang ako. Anong level 52? Benta mo. Oo. Hindi. I-identify ko, naging... Ano yan? Ay, ina-identify mo pa? Oo. Hindi ko na ina-identify. Dapat ba hindi na? Hindi na.
Wala naman siya sinabing level requirement niya is ano eh. Nasa yung mga items ko level 60 na yan. Above. Hindi, required level 52 lang nakalagay eh, nung in-identify ko. Yung required, level mo yan. Pero yung item level, 60 to 70 na yung sa akin. Ah, ganun ba? Oo. Kasi level 18 na ako eh. O di 60 to 70 na rin yung mga item mo. Item level. Hindi yung required level. Item level. Di nyo kailangan ang eat the cookies. What cookies? Cookies and Just apple. Di nyo kailangan ang ano. I'll get you apple, okay? Meron ako armor, weapons, helmet, boots, and gloves. Ice cream? Hindi ko lang. Hindi ko kailangan. Okay. Let me tell Ano? you. Para makabalik na ako. Bullshit itong mga to. Binabato ko ng shield. Let So by me rights, lahat tell ng you. napupulot ko, Pwede na. Pwede na pwede yan. na. Huwag mo na i-identify. So, nasayang yung maraming item ko. Yeah, okay, sige. actually. Same tayong dalawa. By now, dapat nakabuo na ako ng napakaraming chaos per foot. Ako din na. Di nyo man lang trinay. Hindi. Dito sayang. Akin trinay kung huwag na i-identify eh. Ano ba tong citadel na to? Socket watchstones here to increase the tiers of maps in this region and reveal hidden map. What the hell are ano? Ha? Ano kaya itong mga citadel? Citadel? Di ba yun yung kay ano? Kay Jana. Lagi. Yung Sino ko na ko eh. yung papalit nga ng ano, ng unique item. Any unique item na trash, lagay mo doon. Papalitan niya ng another unique item. Random. Di ba kay Atla yun? Hindi kay Atla yun, kay Aba yun. Ay, Alba. O yun nga, Alba. Hindi dito kay ano. Hindi sa citadel. Ay, ano ba yung Citadel? Papalitan nyo ng ibang trash na unique item. Trash nga yung pinalitin sa akin eh. Kala ko naman tragis. ano. Ang Magandang sakit ng item. pain ng ano. Ha? Butin nyo muna yan! Ino nyo. Ilang floor ba to? Meron ba dito? Boots na naman. Kailangan ko ng ring. Dahil nga doon tayo na kumakas. Shit. Ba't dati nakakas ko? Kanina nakakas ko. Sakte naman, no. Baka ni-level up mo. Hindi. Pasok pa rin siya sa requirements. Bakit mo makast? Nung tinanggal ko yung kasi nakalink kasi yung ano, 'di ba, yung gloves, naka 4 link siya.
meron ako doon cast when damage taken support. Pag tinanggal ko yun, pwede ako mag-flame dash. Tayong kisa ko. Magre-recon na lang ako after nun. Want to find divine orbs. Oh, divine orb, 15C. Isang divine orb? Ano? 15 chaos each. Wow. Di ba meron Paki-PM. kayo? Ha? Paki-PM sa akin. Wait. Hindi ba ako makakabili ng ano dito? Paano ko i-PPM sa'yo? Hindi, never mind. Baka may mabili ako ditong item na gamit Divine Orb. Tapos hindi tumatanggap ng Chaos. Hindi. Wala pa akong nakikitang ganun. Naku, meron na eh. Nabuisit lang ako sa kanya. Oof, ka-Ohm's Heart, oh. Gago. 1x. Kompleto ko na yung Sacrifice Fragment. Saka yung Gem Cutter's Prism na ano. Na cards. Wala ka. Ano kailangan ko? 1x. 1x din. Saan kaya? Ito final level. Tatlong level. Tatlo lang ba yung boss dito sa Apex? The Queen's Chamber. So, final na to. Yan yung ano. Napatay mo na yung tatlo? Tibay mo ah. Umiikot-ikot lang ako eh. Hindi ko pa yata kaya yan. Tatry ko na nga rin yan. Oo nga, try ko nga rin. Isang Curious beses. ako. Isa lang naman yung malakas dyan sa tatlo eh. Yung primary. Tapos pag napatay mo na yung isa, mag-burst yung dalawa. Kunat ng Queen? Hindi kasi may shield siya. Uy, ano yan? Oh! Umutok ako. Gagi. Minions pa lang, nahihirapan na ako. Yan. Nga. Nahihirapan lang kasi talaga ako. Alam mo bakit? Wala yung flame dash. Tanggalin mo lang yung ano. Hindi ko rin pwedeng tanggalin yung support. Custom Bakit? support. Kasi yun yung lifeline ko eh. Wala ka ibang lifeline. Ano to? May dumudura lang. Plus 4.
Ah, wait. Siya, namatay na naman ako. Buti 75% na ano ko resistance ko. Puro elemental damage dito, buisit. Cycle yung isa. Pumutok. Ayun, namatay yung mga zombie ko. Ano lang gago, napatay ng tao. How many stairs is this? Mga 3? 3. Per isang stair, tapos boss stair, final boss. Okay. Pero tapos ko na yung first boss. Buti natatangki ko yun. Yari ako niyan. 75% ano, elemental resistance yung kailangan. Ang hirap pag naka-blood curse ka. Ayun, pwede na ako mag-flame dash. Pinalitan ko yung gem. Putya. Bumili na ako ng isa pang lower level. Which is kind of weird. Wait, Oh. hindi ko gamit yung haste. Sino to? Cora. Increase aura. Oh, okay. Hindi ko nga pala Ah, talaga nagamit putya! yung haste. Nagsasamon pala akong skeleton. Oh my god, namatay ako. Okay, last try. Ang hapdi ng tatlong yun ah. Nabawasan ako ng isang golem. Kaya lumambot ako. Patay nila. Cool. Simula na naman ako sa umpisa. Far too much baggage. Yeah, dapat mag-cast ka ng portal Kada boss. para kung namatay ka, wala na, fail. Pumutok lang siya. Fail. Suck! Bakit ganun? Hindi nyo napatay, no? Yung final boss lang ako. Hindi, kasi Maganda yung drop niyan eh. Yan yung pina-farm nila. Go! Line up! One down, 2 to go. You've been eating chips since yesterday. Bloodlust. May bloodlust pa ako. Wala namang bloodlust, okay.
Putya, namatay na naman ako. Half D nitong alal, ano to? Yung, Alal, tama. Resist elemental damage, kaya yan yung pala ano, eh. malakas sa tatlo. Dapat Oo. yun yung inunang pinatay mo eh. Useless yung dalawa niyan eh. Hindi, sino lang naman yung lumalapit Hindi eh. pa ako na problema dyan. Yung queen lang talaga eh. Grabe yung queen. Parang gago yung damage. Let me tell your future. Namamatay kasi yung ano ko eh, mga minions ko. Kung hindi namamatay, okay. Okay? No spilling of chips there in your computer. Hello. What the hell? Hello. Putya, nag-arrow shower lang, ang daya. Hindi ko mapatay. Nakakatatlong ano na ako, dito pa lang sa dalawang boss na to. Build. Armor build gloves. Let me tell your future. Ang ina, inulit ko na lang yung ano ko. Gumastos ako ng mga 10 chromatic orb para i-recolor yung gloves ko. Hiniwalay ko na yung flame dash ko, buisit. Ay puta, kakapasok ko lang, patay na agad ako. Ako yung queen lang talaga yung problema ko sa show. So, naabot mo na ba yung queen? Malamang, hindi pa, di ba? Let me tell your future. Ang inagtanong niya. Malay ko ba? Malay ko, baka kanina pa sinasabing dito ako namamatay. Eh nga, babawasan ko to. Ikon ako dun sa buisit na to. Ang dami ng items kasi sa sahig. Napipindot ko. Pwede mo namang i-AI ah. Puta, namatay na naman. Patay na siya eh. Namatay pa ako. Hindi siya patay. Ikaw patay. Isang kukon na lang siya oh. Nakakainis. Ikaw patay, hindi siya patay. Last try. I doubt na matatapos ko to. Okay, so hindi ka pa kaya to. Okay, hindi ko pa kaya eh. Oh puta. Hindi na ako nakagalaw. Pagpasok ko, patay na ako. So, ang may iwan ko, tatlong cartographer's chisel, 2 orb of alteration, 1 chaos orb. So, dapat siya yung una kong patayan. Got it. Noted. Gago, hindi nagre-reflect yung damage ko. Kunin mo Hindi na yung nagre-register. No, Vince, kunin mo na yung rampart mo. Pwede. Sige. Pagpasok ko pa lang, patay na ako. Putra, na damage siya. Uy, bazaar map. Wait na.
Thank you. $20 legal. Meron akong superior na summon skeleton. Kailangan mo? Hindi, naka-veil ako eh. Gago, superior to. Kaya veil pa rin ako. Wait, naka-veil ka. Ginagamit mo yung veil? Hindi. Oo. Veil yung gamit ko. Yung may soul? Oo. Kaya nga nagsisix... Yung kanina, nakita mo sobrang daming skeleton? Pero, wait. Nalilito ako. Veil gamit mo, pero hindi mo na kailangan ng soul? Ano ng soul? Pwede kang mag-cast ng hindi kailangan ng soul, tapos meron din yung may soul. Ay, ito kailangan Ultimate yun, yung kailangan ng wait. Ang hindi kailangan ng soul, hindi yan veil. Normal yan. Oh my god. Kailangan ng soul. Your torment Ang kailangan ng soul, yung mag-activate lang siya Kaya pag nga. na-accumulate yung Oh, kills mo. activate na. Pero bakit permanent yung sa'yo? Hindi permanent yun. Dalawa yan. Nga. Yung Yung skill isa mo na lang. normal, yung isa veil. Putang ina. Nagulat ako kasi parang permanent yung... Matagal lang sobra kasi sa akin. Meron siya increased duration eh. Kaya mukhang ang dami niya sinasaman. Kasi may 12 ako na sinasamon. Yun one. Tapos Sumabog. to gaano katagal to duration? Kasi naglalast ng 67 seconds. Usually hindi to ganito katagal dapat. Tumatagal sila dahil sa yung sa sword ginagamit ko yung quinting eh. Yung sword. Kaya pala. Daya. Matagal yung veil. Kasi yung ko 189% increase skeleton duration to eh. Ang ganda nung veil nung cyclone. buong screen. Superior bazaar map. Nice. Wait, may Alien Master Explorer dito sa sa maps? Alien. Kalimutan ko na yan. Alba. Alba. Tutupak talaga yung server. Kala ko server ka kaya namamatay ako eh. Tragos. First time namatay ako sa isang normal map. far too much baggage. How did I die? Nasira ba akong item mo? Bakit lumambot ako? Weird. Ano to? Mesh gloves. Ayos to ah. Increased 81 increased armor and energy shield. Putik sa'yo to, James? Ano yan? Sarap. Gloves? Mas gusto ko na tong gloves eh. Ano ba yung gloves mo? Yung ito. Kasi kailangan ko strength talaga eh. Naghahabol ako ng strength ngayon eh.
Kaya hindi ko magagamit yan. Tingin anong gloves mo? Kakalagay ko lang sa guild chat. Ay. Di ba? Hindi. Local pala yun. Sorry. Nag-relogin pala ako. May ginord. Yun pala yun. Increase global physical damage. 56 into armor. Plus 1. To... Okay. Wag dito, Tain. Pag di nagre-register, pamamatay na naman ako eh. Nagbuisit ako din doon, Vince. Doon na lang din ako namatay eh. Nainis ako. Hirap. Kaya ko na sana yun eh. Abnormal lang, hindi humihinto yung Rain of Arrows niya. As in, hindi. Patay na ako, umuulan pa rin yung buong map. Ah, puta! Oh. May natapakan akong trap, I died. Gusto tong ramparts na to, hirap ah. Ano ah? Ganda nito ah. Kailangan nyo? Wait ah. Sa ano, guild chat ano? Hindi ko makita. Ay. Kaso hindi ko na kailangan ng boots eh. Wala na akong mabuksan. Ano to? Wala na akong mabuksan.
Nang wala ka na mabuksan. Let me Sa tell ano? your future. Yung... ano to? Anong tawag dito? Yung... Gamit. Blessings. Yun na gumagana utak. Yung kay Alva. So, kailangan ko ng rings and swords. Rings and sword. Rings and sword. Kamunti ko na namang makalimutang tawagin si Tane. Yes! What hot, man? Makapulot ko ba na... Wala akong malaman. Kalaban pa pala. So, ang rare pala talaga yung isang side ng yung mask makuha, no? Yung isang item na yun. Isang mask. No, yung isang part. Yung sa upper right. Saan yan? Ano yan? Yung sa ano, yung para sa yung apex. Ah, oo. Dalawa nga lang yung ganun ko eh. Oh my gosh! May dalawang ring na ako, may isang belt. Kulang ko amulet na lang. Basura lagi yung napupulot ko eh. Kailangan mo to ano, Vince? Hmm? Hmm. Ganda sana kaso sige pa pahinga To, kunin mo. dala. Welcome. Parang basura talaga tong armor, ano? Enta ko na. Anong basura yung armor? Yung armor. Yung nilagay ko. Yung ito. Meron din ako ganyan, basura. Basura, Price no? 500, oh. Wala akong nakitang naghahanap nga na. At 2 slot lang siya eh. Usually, at this stage, 6 slot na hinahanap ng lahat ng tao eh.
32 pa lang ang Chaos Orb ko. 32. Akin ay nasa 6. POE trade. So, nasusupport. 66. 64. 64. C. Walang C dito. Ano to? Wharf. Crypt. Why did it stop? Very Saan yung lane ko? Enchanted boots, no? Dunes. Hindi rin nabot naman. Why the heck? Blessed Orb. Hmm. Let me tell you. So, DIJINN, dalawa-dalawa yung nakukuha mo ngayon na ano, Chaos Orb kasi hindi mo na ina-identify. Oo. See you.
Amulet na lang kulang ka. Welcome. So, For 18 chaos. dapat leyline map. Need mo ng ano, ley line? Okay, meron no. Ito, hihina yung damage ko. Sobra. Kompleto na rin yun. Meron ka dyan Amulet Legion Na? na rare? Yeah, meron ako. Ayun naman. Ito, punta ka. Blue, tapos red. Ah. 5 blue, 1 red. Para try ko ibenta to. Yung mga ring at saka amulet. Yun. Perfect na yung item to. Hindi ko alam ang itsura ng hideout mo. Ang hirap tingnan. Nalilito ako sa hideout mo, DJ. So, Arc, Echo, Penetrate, Bleach, Inspiration, tsaka Lightning Support. Armor, boots, 2 ring, isang belt, isang one-handed weapon, isang shield. Tama ba? Helmet. Isang helmet. Wala na bang magkaparehas? Helmet, shield, Aha. weapon, boot, Tingin ko wala na. Ito, dalawa. armor. By rights, ito na yun. Pa. Peninsula. Hindi siya naging DIJINN. Hindi siya naging Dalawa? hindi siya naging Chaos Orb. Weh. Baka may hinalo kang iba. Wait, bakit yung shield ko cancel? Baka may blue dyan. Hindi, wala. Wala eh. Ba't wala? Shit! Check mo Hindi kung tatapat kung yung ko. kompleto. 2 ring, isang amulet. Pag one-handed yung weapon, 2 dapat. Hindi. Isang 100 o isang shield. Oo, Additional. pwede. Oh. Kailangan ko na lang ng 10 strength. Naka-live ka pa? Sa Facebook, yes. Discord ba kailangan? Teka, hindi. Check ko na lang sa live. Kailangan ko ng 10 strength. Saan ko kukunin yan? Identified na to lahat eh. 2 ring, amulet, shoes. So, In-identify kailangan mo. ko yun. No, dati pa to eh, na-identify ko eh. Kasi tinitingnan ko nga yung level. I-identify eh. mo din yung amulet.
Oh, hindi siya naging ano eh. Ano yan? Yan. Ah, Palitan mo ng kompleto amulet yun, na identify. Hindi, in-identify ko na yung amulet eh. Hover mo nga dun sa ano, mga... Ito. 63, 62. Teka lang. Ano? Okay. Okay yan. Okay yan. Ay, wait. Taas ka nga dun sa isa. Ano ba yung isa? Sa taas ng axe. Ito? Taas ng axe. Oh? Taas ng axe. Shield. Shield. I-hover mo nga. Shield yan. Palitan mo nga yan ng ano, weapon. Ng weapon. Eh, wala. Wala kang gloves eh. Ano ba ang gloves? Far. May gloves ka dyan? Oo, meron. Wait. Kakabenta ko lang ng gloves. Yan, kahit dyan ka na magbenta. Yun! Uy, kahit na yung ano lang, gloves ay na-identify, naging 2 chaos orb pa rin siya. Kahit isa. Okay. Not bad. So pwede ko na lang i-identify lagi yung rings. Let's see, yun pa rin naman. So, cool rings. Ito naka-discover tayo. Kasi yung guide nila is hindi dapat unidentified. Lahat hindi identified. Yung ngayon binenta ko, yung isa lang hindi identified, which is yung gloves. May gloves ka dyan na identified, DIJINN? Try ko isalpa. Wala. Hindi na ako nag-identify. Ah, shit. This is a problem. Or meron ka pang gloves na hindi identified? Meron na. Meron pa. Ano po? So i-identify ko tong gloves tingnan natin. Meron ba kayo dyang amulet na ano? 2 pa rin eh. Ha? Or level 8, 2 pa rin eh. 2 pa rin? Oo. So hindi ano yung guide nila. Hindi, pero level 70 and above yata is 2 na talaga eh. Oo. That's nice. Okay. DIJINN, meron ka ba dyang ano, belt na, Hindi kasi may prophecy ako. ano ba to? Belt na, ito lang belt dito sa guide ko. Ito. Belt. Any belt na level 57, 51, 60, ganun. Meron akong belt dito. Na may strength sana. Ay, wait, gagamitin mo? Oo. Hindi ko na-identify. Ay, ito, may plus 35 strength. Sige, pabigay na lang sa akin. Ayun, yung plus 35, yun mismo. Ayan. At hindi ko masuot yung item ko, leche. Tapos, para masuot lang. Para lang masuot. Ganyan yung nangyari sa akin nung nag-level 51 ako. Tinanggal ko yung isang item ko. Tapos, yung requisite niya. Tae. Yan. Fucking shit. Yan, pwede ko nang dahan-dahan na bawasin Oh! yung mga item ko. Ang ganda! 45% lightning resistance. Tempo. Vince, Dali. Meron ba kayong atoll na map? Meron ako niyan. Atoll? Atoll? Yung talagang kulang ko putik. Ang hirap na hanapin. Tier ano siya? Tier 5. Wala pa. Mostly tier 3 pa lang ako, wala pang tier 4. So, anong map ang kailangan nyo? Wala. Nasa tier 3 pa lang ako eh. May mga tier 3 ako na map. Sewer, meron na kayo? Wala pa. Ayan, Hindi, meron dahan ako. naman nakakakuha eh.
Okay, meron na ako dito. Ako mo na lang. Mamaya ko na kunin. Bangya ka. Superior Fantagamos. Ganda nung 45% na yun na lightning resistance. Total lightning resistance ko ngayon is 112. Ito na 100 na kayo. Samantalang sa akin, Wala. nasa Lightning ko, 70s pa lang 65 ako. lang. Tapos cold resistance ko ngayon 53% lang. Yun yung mababa. Yung sa Cold akin, ko, 17 nga lang eh. fire, cold, tsaka lightning, puro 70s. 70? Oo. Ang baba ng resistance ko. Ayop kayo. Tapos nagre-reklamo kayo. Wala kasi kaming meat shield, unlike you. Makunat naman Oo nga. kayo. Hindi, at least ikaw meron kang, 64 na makunat sa harap. Uli, hindi naman din ganun yun, Vince. Pag tinira nila ako ng AOE, wala rin. Yun ang malaking difference, damage. Mababawasan ako ng 200 damage pag sinuot ko to. But, Lang naman eh. yun nga, perfect na yung value, yung art ko na skill. 6 link na eh. Yung Queen's Hunger ngayon, hanap ako, baka mura lang. Sabi sa'yo, magagamit ko yung yung Divine Orb eh. Pinambili mo? Ano binili mo? Yung Agnerod, nilink ko dun sa guild. Ito, link ko ulit. Gusto niyo ba sumama dito? Ano ba yan? May breach ako. Ano yung breach? Yung may kamay. Ano yung kamay? Sama ako. Sige, add mo ako. Teka, Tatry tapusin ko. ko lang muna to. Ikaw muna mag-umpisa. Check. Titingin lang ako ng breach. Titest build ko. Meron din akong breach. Ano ba to? Yung may, basta pulang kamay na sa map. Meron din ako dito. Sige, wag na. Tingnan Madali ko lang ano yan eh. ginagawa niya. Add mo ako. Hindi nga sila nakakapag-spawn sa akin. Maganda sila, nauubos sila bago pa makapag-respawn. Sino pa ba nakakita niyo? Nope. Yung may kakalat na purple. Last time, namatay ako bigla dyan eh. Ay, gagi na wala yung isa kong buff. What the hell? Ayun. Ito yung dinadrop niya, no? Pag napatay mo. Add. Hingi. DIJINN. Wait, sasama ba kayo? Napatay ko na yung sa akin. Yeah, yun sa akin yung kasama si Vince. Huwag mo i-activate muna yung breach Holy shit, ang saya. Wait, paano? Mas masaya Papasok yung na isa. ako? Kasi currency yung the-drop. Hindi yan maganda yung... Hindi naman yun yung sinasabi ko. Kala ko. Yung weapon ko. Pumasok ka na ba? Oo. Far too much baggage. Nasaan ka? Sa taas.
Ina yan. Mas mahina na yung damage ko. Nakakuha na naman ako ng Ito, ng Abyss. yung kamay. Gagi, James. Ganda na nung build ng kung ano ko, art ko. Mas mabilis ako matake ngayon. Andito na ako sa kamay. Okay, papunta na ako dyan. May mesa mat ko. Ah, damn it! Diyan ka ba sa loob? Wala. Puta, wala ako sa loob. Di ba Ako yun dito. Ano pong splinter of tool? Grabe, pupulot ka na lang ah. Ikalaban pa ba? Oo. Ayan, wala na. Wala akong nakuha dun ah. Mas maganda yung isa yung maraming army na lalabas na naka-steady muna. Kasi currency yung the-drop. Ah, yung ano... Yung purple na ano... Ang saya-saya. Far too much baggage. Hindi mo naman na kailangan to, Vince. Ang dami ko talaga yung essence na to. Dito na naman si Kasha. Ay, gago, nag-activate. Sige, tapusin na natin para di sayang yung ano. Ano ba? Saka na ba? Pumasok na ako dito eh. Uy, natapos ka pati sa akin. Gumawa ka na ba ng portal? May plane pa ako eh. Okay. Asan ka ba? Ba't hindi kita mapuntahan? Ayun. Yan pala, pinupuntahan kita dyan. Yung pinto pala. Gago, hindi ko Siyempre, to. Wala tuloy yung blighted. Dito ako may pang ano ka pa. Chaos Orb. Ito na. Sige nga, tatry ko tong ginawa kong ano. Bukas ng portal. Eh, baka mapindot. Sige. Far Uy, too para much kung baggage. namatay. Eh, bakit dito mo gusto agad? Dapat dun sa labas. By the way, go. That's a valuable gem. Uy. Ito na. Hey, tanali lang. Mapipindot ko yan mamaya, promise. Ano ba meron pag naka-max tong ano? Itong kay frame dito sa gilid. Pag hindi. Hindi ko rin alam. Hindi pwede. Sige. Ayun, nalabas nga ako. Oh shit, tuminto yung screen ko. Almost dead. Okay, it's dead. Part 1. Ow. Ayun siya. Far too much baggage. Ayaw mo yung wailing essence of greed? Kung nga naman ang gusto gagawin ko dyan sa mga essence niya eh. Gusto mo ba mga essence? Bigyan ko sila lahat ulit. Na, puno na rin yung akin.
Pero apparently ginagamit yan para makacraft ka ng ano. Pag kunyari nakapulit ka ng staff na 6 link, gamitin mo para dun sa ano mo. Gagamitin mo yung mga wailing para automatic kimukuha niya pag naging rare. Kalimutan ko, hindi na pala ako dapat mag-rare. I have nothing more to give. May ano ba? May passive ba na nag-auto-regen yung health tsaka mana? Passive? Oo. Nag-i-increase? Parang meron. Ano yan? Sorry. Hindi ko narinig. Nag-auto-regen yung health at mana. Yung sa ano yung flask ha? Yung hybrid. Nag-auto-regen ba yung hybrid? Auto? Oo. Hindi. Kailangan ko yan pag ascendancy eh. Wala kasing tawag nito. Pasensya sa ano, mga traps. Oy, ayos to yung scarab na nakuha ko. Area contains Einhorn. Ha? Hindi pa ako nakakuha ng scarab. Nakukuha ko lang yan kapag kaitain eh. Hindi ko usually kasi kinukuha yung pinakadulon niya eh. Titingnan ko muna kung ano yung mga ibang offers eh. Resistance ring is part of submission. Ay, meron ka na ba yung rampart, Vince? Far too much baggage. Binigay mo na kanina. Ano to? Splinter of Tool. Para mag-create ng breach. Kailangan ko ng weapon. Kaya pala hindi ko mahanap yung hinahanap ko. Filter pala ako. Sabi ko imposible. Kailangan nyo to? Nope. Nakita ko palang nope. Kailangan ko talaga strength. Kailangan ko ng amulet. Kulang ako ng amulet, glove. Hindi, may belt na ako ulit. One hand, some gloves, belt, amulet na nga. Volcano, kailangan nyo ng volcano map.
Meron na. Welcome. BRB, ihilaw. Nanonood pa ba? Sabi mo ikaw yan, DJ, nanonood. Oh. I-off ko na yung stream ko. Cemetery. It's not working. No. Hey, you puppet. Prince, what are you doing? What are you doing? Nag-hyper na ulit. The car is going to be. Field map. Yun yung wala ako. I'm back. Tsaka Haunted Mansion. Haunted Mansion. Amethyst. Haunted Mansion. Wait, hindi ko pa natapos yung armory? Meron na Haunted Mansion. Meron ka? Yep. Unggal halo? Hindi ko natapos ba? Sige, pahingi. Dito. Ay, putya, ba't pumunta ako kay Vince? Gusto mo i-ano ko na? I-blue ko na? Pwede din. Baka maging rare pa. Ano ba nanap ko? Per million. Surprise, surprise! Putya, naging rare nga. Ba't ka ganon? Anong ginagawa mo? Kalokohan yan, DIJINN. Orb of Chance lang yung ginagamit mo? Oo. Ha? Kalokohan yan. Hindi nga, relogin ako. Para hindi na ako mag-headset. Ay! Oh shit, nakalimutan ko naman tawagin si Tane. Tay. Hindi na pala ako. Yeah. What is that? What is it? Oh. Yeah. Uy, you need to buy 7, ano, or just 7 Hmm? I think all. 7:1 daw? Orb of Chance. 2 Orb of Chaos? 7 chance, 1 chaos. 1 Chaos. But Or transport. Chaos resistant.
kaso sabi mo, di ba, walang kwenta yung Orb of Chance. May buwebel eh. 7 nun, 1 Orb of Chaos. Saan? Ay, wala ako dun sa instance mo. Nasa US ka. California, US. Sige, mamaya. Sige lang. Bumibili ako ng mga kailangan ko para tumigas eh. Buisit yung ano na yun. Normal. Sayang. Ang hirap nitong map na to, DIJINN. Ano map yan? Hindi, kasi yung map na to may mga patches of electricity sa ground. On life, energy shield, and resistance. Ah, 30 chaos orb. Mahal siya. Prince. Wait, ano meron pag may patches of electricity? Ano kaya maano to? Mapapababa yung filter niya. Ano mapapababa? Ah, yung pinakataas na yung pinakamababa. May timeless ako. Sinong gusto sumali? Ano? Yung timeless. Ito yung maraming soldier. Currency the drop. Ah! Oh, ang ganda niyan, Vince. Hindi mo pa ba yung nakita? Yung Try, purple? try ko na. Yung papatay mo, tapos pag napatay mo, yun yung lalabas. Ang daming pinapatay ng mga minions ko. Pero siya, Nag-ground. okay lang na dito. Kaya lang yan naghang pag hindi pa na-activate. Yung pag na-activate. Ano ba yung purity of ice? Purity of ice. It's an aura that grants cold resistance. Oh, Prince, fucking Prince, shit, Prince. I Not too need- much, Prince. Far too much baggage. Yeah, I need that. Fucking A. So I need 50. Son of a bitch. Ah no, 30 chaos orbs. Ano ng chaos orb? Mabilis na yan? Shit, 14 na lang chaos orb ko. Oh, Oh shit. Pag PS or pala kailangan ko na naman maglagay ng pwesto for the stash. DJ meron kang chaos orb. Oo naman. Dami. Pautang. Pang ko yan eh. Kung ina. I need 16. Puta. Sige lang. Dali, i-PPM Bangko ko. ka, DIJINN. Ikaw yung bangko namin eh. Kaso ikukulayan ko pa siya. So nagre-reklamo pa ako, kulay lang yun. Reklamo pa ako, kulay lang. Tingin ng 16 Legion. 16. 1-6. Ooh! Ano to? Soul Ay, Force wait. Blast. Teka lang. Kulang isa. Pala, ano? Oo to ah. Oh, but 26 naman. Eh, kasama lang. Ganyan kayaman si DJ.
Ouch. Kita nyo yun, yung consecrated ano? Yung sulfur flask. Hindi yun ginagamit. Kasi masyado, ano siya, wala siyang defensive factor. Ang ano sa kanya, dapat defensive. Hindi, usable item yata siya eh. Uy! Uy! Okay. Sana lang na red. Tama ba? Dapat red? Dapat green. Bakit green? Why green? Kaya nga nagdumod. Ito, kailangan sa kanya Herald of Ice, Herald of Thunder, Zealotary, and Clarity. Wait, hindi clarity. I don't need clarity. It's what the guide says, Vince. Ito, may conductivity ako dito na dapat wala. Gawa nito. Diyan kailangan mo to. Blood Reaper. Yun yung gamit ko nung una. Ganda Mabenta yan eh. ba to? Sa ano, sa Whirlwind. Mabenta ba yan? Siguro, try mo. Yung ganyan ko, 6 sockets yun eh. Dapat 6 socket. So wait, so kung dito ko ilalagay yung Herald of Ice, may kulang ako. May kulang ako sa skills. Wow. Dangerous. Ayun. Power charge on critical. Shield pala to. Gloves. Okay. Welcome. Oof, ba't hindi nagano? Belt. See you soon. Welcome. Ano yan? Oof. Ba't hindi? Ay, gago. Helmet. Kulang helmet. Hello. Hindi pa rin.
Boots, gloves, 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 gloves. Wait, what? It's weird. Purity of I will ice. see you again. Ah, on hit. What? No, it's not on hit. Welcome. What? Gloves. Something's wrong. Hello. Ay, gago. Fate will find you. Nadaya mo ako, slaughter knife. Ah, kala ko. Kala ko, Hello. rare ka. Blue ka lang pala. Energy leech. So I need to buy energy leech. Herald of Thunder and Conductivity. Kailangan ko ng isang... Bakit ko kailangan yung clarity? Hindi ko mag-get. Ano ibig sabihin ng mirrored? Hindi ko alam eh. May nakuha rin akong ganyan na item. Hindi ko gets kung bakit. Dami kong cobalt gem na mirrored. 4. Hello. Welcome. Let me tell your future. Hello. Shield. Cold resistance ko 80%. What? Let me tell your future. Ah, pero yung damage ko bigla nag-fall off. Yun ang problem. See you soon. Let me tell you. Salah. Makakalimutan ko ng kamuntik si Tain. Ano setup ng skills? Get. Meron ba bang ibang skill, Skill tab? What? Skill tab? Meron yung may pinipindot kang control. Secondary? Hindi, so pwede mo palitan. Once na na-activate mo na, hindi mo na kailangan Ayan. siya nandun. Pag aura, no. Kailangan Ang aura Hindi, yun ko nga, nasa ito secondary tinry ko. lang. Yung Basta, summon, pwede mong palit-palitan din. pati aura. Hindi. Makinig ka. Ito nga, ginawa ko. Purity of Ice inon ko, tapos pinalitan ko, ginawa akong clarity. Yep. Yan, Mas guman. naka-enable pa rin yan. Sa akin mag-off eh. Kaso mo, nawawalan ako ng Zillatory.
Kasi hindi pwedeng mawala yung Zillatory ko. Mas malambot na lang ako kesa doon. For now, ganyan na muna. 53%, ang laki ng difference. From 104%, naging 53%. Defense? Oo. Cold defense. Almost 75 na eh. Nakakainis naman. Kulang ako ng ano eh. Kailangan ko na talaga makuha yung pang-apat na ascendancy. Andun yung power spike ko. Ini? Oh well. So wala pa kayo nakikita? Wala pa. Kanina meron, kaso niran ko yun. Yung kasama mo pa sinaka. So I should be tougher now but not stronger. Tougher lang. Humina ako ng around 10%. Pero kung nawa-one shot ko pa rin naman, not a problem. Uy, naglalag ako. Bakit ako naglalag? Wow! Gets ko na, James, kung bakit ganito yung pinapagawa sa akin. Humina ako pero ngayon yung lightning ko nagta-travel until a different area na. Far too much baggage. Far too much baggage. Uy. Orb of Chaos. Thank you. Taas naman ng chance to freeze ng mga kalaban dito. Ano yun? Consecrated ground? Bakit ako nadadamage? Oh. It's weird. Dahil kay Baranda yun? Nag-level na naman ako. Okay. Oh, crap. Wala akong mga jewelries. I thought that was... And belt. Welcome. Oof, but 1 chaos lang to. Gagi, ang daming, consecrated ground. What the hell? 1 chaos lang sa akin, James? Hindi, kanina pala yata dahil sa may prophecy ako. Ah, okay. Anything na parang bebentahin ko na karoon ng chaos, idodoble niya. O idadagdagan niya ng isa. Smart throwing me. Nakakita na ba kayo ng ganito? Nababother ako eh. Sakit eh. Ano ba yan? Every time makapatay ako, may ginagawang consecrated ground. Ah, yan nga yung si Baran. Ayun yun, siya ngayon. Pagka napuntahan mo si Baran na mismo, may ilang plates lang, may ilang tiles lang na pwede kang tumuntong kasi lahat ng tiles nakaganyan. Okay. Kaya hindi ako nagsusurvive dun eh.
Kailangan ko lumapit sa kanya eh, siya nandun sa loob ng tiles eh. Forgotten habit. Ah, ito. Okay. Let's go then. Uy. Uy. Yung kanina, Vince, yung sa Apex. First time ko makita na halos mapatay yung carrion golem ko. Tapos naubos yung 11 na zombies ko. Ang inang yun. May ascendancy yata ako dito ah. Uy, the surgeon. Go what? Diba mahal yung the surgeon na card? Yung divination card na yun. Ano bang ano niya? Reward Ano yung niya? Surgeon's Plus? Ah, pangit. Hindi ko alam eh. Aray, puta. Alam mo kung maganda eh. Madaming naghahanap. Baka. You sure eh. Ay, may ascendancy ako dito. Anong Sandali. ascendancy? Laktawan mo muna, balikan mo na lang. Oo. Wait lang, tatapusin ko lang tong map ko. Ah, kare. Actually, tapos na ako dito sa lingering pain na to eh. Ah wait, lingering Lingering pain? pain, Baka wala tapos- pa ako. Parang di Wait, paano ko malalaman yun? Kung natapos ko na. Pwede mong i-check yung ascendancy plate mo sa ascendancy. tapos ko na yan. Sandali. Meron din Babalik ako dito, the crippling grief. Yan, ako wala. Sigurado ako. Ayan. Tapos ko na Wait tong lang ah. the crippling grief eh. Uuwi muna ako. Mas importante ascendancy eh. Kaya save map. Okay, so James, punta ako sa... add kita sa party. Punta ako kay James. Check ko muna. Pasok ka lang dyan. Dapat doon ka na mag-spawn. Wait, so ako na lang ang gagawa nito? Hindi na kayo? Wala, tapos na siya dyan eh. Sige, huwag naman nang gawin niya. Wait for me. Yung Yung sa akin isa dito, kaya? the crippling. Tapos ko na rin to. Oo nga, hindi ko pa nagagawa itong lingering pain. Nice. Far too much baggage. Mm. Yeah. What happened? Uy, talaga ko. Mm. Kabukas region ng portal dyan sa'yo. Teka lang, babalikan ko pa muna. Sige. Asan na yun? Tapos papatayin ko lang din to yun sa akin. Yung boss. Pupuntahan kita pagka once tapos na ako dito. Kasama si Vince. Check mode Vince kung natapos mo na rin to. Ano pangalan? The crippling something. Daddy took work. Sige. Daddy took work. Yeah. Far too much baggage.
Laki ng fall off ng energy shield to. Shit. Can I not have but a moment's respite? Holy ba yun? Hindi na ako binibigyan ng ano ah. Hmm. Keep watching. Wait, that. What is it? Far too much baggage. Nothing happened. The sound. Oh, okay. Ano yung ano? The Ano? crippling. Crippling grief? Hmm. Nagawa ko na. Ako hindi pa. Ako na yung pupunta dyan. Pero before that, kailangan ko magbenta. Bilisan mo, tapos ko na. Natapos mo na tong map na to, James. Ah, Napatay mo na yung boss? yep. Nakapatay ko lang. God damn it. Daddy, Nakuha ko. Daddy, Hmm. Daddy. Yeah. Take a look. You're on his legs. I don't know. Maybe it's under the table. No. Where? Daddy, it's gone. Inside in the music box. Someone needs to fix it. Dahil lang DIJINN. Kailangan ko lang talaga magbenta. Napupunod na ako. Someone needs to fix Puppet. It's got a broken. His legs is gone. Sayang di pa na-link oh. Eh, Kailangan ko ng helmet. ito may helmet ako. Hindi. Meron ako, meron. Dalawang ring amulet glove. Dalawang one-handed. Isang armor. Isang helmet. Dalawang ring. Tragis na option yan oh. Grabing gloves niya. Bakit ganun? Walang belt. Putya. Labo, hindi ko pa naman tapos tong map, pero wala nang ibang pupuntahan. Exile. Wala, nangyari dito.
Uy, bakit ganito tong map ko? Can anyone explain? Baka meron Yo. talaga dyan. Wala eh. As in, zero. Walang boss. Ano ba gamit kong map ngayon? Toxic Sewer. Ah, hindi. Tapos ko na daw. Ah, napatay ko siya na hindi ko alam. Wow. Okay, papunta na ako dyan. Toxic. Hindi sa akin ah. Oo. Nagbukas ka ng portal doon, Dijin? Oo. Wala pa nga yung crippling. Ay, hindi. Yung crippling brief is yung kanina. So, I don't need it. Ay, tulungan pa ba kita dito? Okay, mahina lang to. Oh. Yan na. Lambot ko sobra. Puro puti. Mamatay na ako. Ito sinasabi ko. Laking trade-off. Ito. Parang gloves. Bakit iba yung kulay nito? Blue? Incursion yan eh. Ha? Yung incursion na ano. Ay, incursion. Ah, DIJINN ako. Hindi ko kailangan. Kailangan ko yung shot. Kailangan ko mga belts mo. Kainin ng mga belts mo, ha? Ay, bato na mo. Let me tell you. Ako na lang ng tatlong ring. Let me tell your future. Sino nga ba yung nag-identify ng mga ano? Nung mga glyph? June. What? June. Si June, Field Master. Si June. Nasaan si June? Ilagay mo na lang. Teka lang, CR ako. Asan siya? Sanpak mo na lang dyan sa hideout mo. Hindi kaya nga, asan siya? Edit? Pangalan niya, June. Oo. June. Yun. Top editing. Puta, na-edit ko pa rin. So, kailangan identified ba yung items? Hindi naman.
At least Actually, isa. pag hindi identified, 2 orbs. Lahat sila hindi identified. Ano pag-identified? 1 orb. Ay, oo nga pala kasi quest yung kanina sa'yo. So pag identified, 1 orb 1 lang? orb lang. Bakit kalokohan? Ganun talaga eh. You don't make the rules, Vince. Okay. Tingnan mo, nag-react tuloy si Polly. Uy! Sumusobra kayo, pre. Mamamatay na naman. Defiled Cathedral or Relic Chambers. Defiled Cathedral. Oh, yun. Unlock ko na. Nice. Eh, kung atong rare. Hindi, wag. Orb of Chance na lang. So na naman, Wailing Essence. Bakit keep at level 8 or 9? Itong paan, espresso. Leg, patay yung sugar, gamay. James. Kaya pala may isa akong skill dito na keep at level 6. Kasi apparently, if you upgrade it to level 7, magiging ano siya, tataas yung mana multiplier niya. Yeah, yun nga. Tataas yung mana multiplier. So, mangyari, mas mahal yung cast mo ng skill na kung saan siya nakakabit. Tapos, mas kailangan mong mag-cast even more. I'm not paying attention to the skill level sa akin. Basta, nag-level, level up. Hindi ko nila-level yung dalawang green na skill na gem. You're good at that now. Wala akong dexterity. Okay, so pangit niya siya kung i-level up. Kasi kapag level 20 yung gem, yung arcane support na yon, kailangan mo mag-cast ng 400 total mana bago siya mag-apply yung buff na yon. Eh, pag level 6 siya, you deal the same damage as you would level 20. That is weird. Ang laki ng fall off niya. Biglang nagsa-spike yung requirements kapag lumagpas ka na ng 6. Pwede mo namang
Balik ang level niyan eh. Bibili na lang akong bago. Pwede, may recipe dyan para ano, mag-downgrade level. Oh. So, yung damage ko is sufficient pero lumambot ako ng sobra. Sa problem. Tumaas resistance ko, lumiit yung shield ko. Kala ko lumiit mo. Ano yun? Pinarinig. Kala ko lumiit ang titi mo. Ano yun? Ganda ng hearing mo. Ano to? Toksok Hirak. Kirak, nasa ano mo, kung na-invite mo siya. May quest siya para sa'yo. Uy, dalawang 6 socket. Huwag kang magkamali ng life regen. Gagi, puro 6 socket yun nandito sa map na to. Apat na nakukuha ko. Sana 6 links din, no? Salamat. Ba, lumakas boses ni, Oli. Ha? Mala. Nagsasalita ba si Polly? Hindi ko narinig. Okay, narinig ko siya. No, naririnig ko rin siya. What the? Minute mo si Polly, nigalit ka. Wala eh. May selective Ayan. hearing yan. May selective hearing. Ang hina naman kasi. Kaya nga nagulat ako, lumakas kanina. Hindi, may selective hearing ka lang Pag talaga. i-100 ko kasi, maririnig ko yung ano, ilong niya eh. Grabe. Ayan o. Pag nagsasalita siya, maririnig ko yung ilong. Far too much baggage. Abnormal yung ano niyan eh. Microphone yan eh. Ano level na yun sa'yo, Polly? 60 lang. Oo, bilis ah. 50 lang yan nung Sabit mo. kahapon. Wait, sabi-sabihin patapos ka na. 63 ko natapos yung akin eh. Oo, tuloy-tuloy. Oo, tama yan. Pag na-unlock mo na tong mga map, doon na yata yung content talaga. Ah, sige. Dito nga nagkulang yung ano eh, Diablo 3 in-game. Tinalo sila ng pag-upexcel sa in-game content. Uy, gagi. 6 link na stuff. Ano kaya stuff to? Six link? Sarap. Basura. Oh, aray. Bodies detonate. Hindi siya link. Kala ko ba 6 link?
Hindi, 6 socket pala. Kala ko rin link eh. Hirap-hirap hanapin yung 6 link eh. Talaga yung 6 socket sa 6 link. Nakakalito. Welcome. Kung 6 link yun, puta, yun na gagamitin ko. Pag naka Ah, well, 6 link yan, nakailaw yan. Kung May ilaw din kasi sa akin basta 6 socket eh. tama yung filter. Nagyan yung energy shield ko eh. Parang daig pa lifesteal eh. May chat 2 ba kayo? Chat 2 map. Hindi ko pa sure. Itong ano talaga, Apple oh. Ang hirap hanapin. Isang ring na lang kailangan ko na ano. Matatapat ko na itong Chaos Orb. Pare-parehas na ba tayo itsura ng ano, map device? Iiba yung tsura na. Yung iba kasi iba yung itsura yun sa kanila eh. Isang ring na lang kailangan ko. Mag-upgrade yata siya kung 25 na nadaanan mo eh. Yun yung nabasa ko dyan. Nasa si Kira. Kung kinuha lang nila to ano, sikat na mga characters, mas maganda to. Nag Norse na lang sana sila no. Norse
mythology. Kaya lang naman di sumikat tong larong to kasi hindi mo kilala yung mga character. Makaka-copyright yata. Hindi, hindi naman, wala naman copyright yung Norse eh. Libre yan eh. Kaya mas maganda pa rin yung storyline ng Diablo 3. Gameplay, ito. Storyline, Diablo 3 pa rin. Dami ko na namang timeless. Uy, bog map. Okay. Huwag lang talaga ako ma-stun, nabubuhay ako. Mga ng life steal, energy shield filter. Lakas. Far too much baggage. Ang hirap nitong mga light damage. Walang resistance. Sakit eh. Di ba sila magka-count as chaos? Nope. Actually, ewan ko. Oo nga, no, baka nga chaos sila. Ano to? Enter Baran's portal. Hello. You don't understand. Look what I got. Trade. Tapos ko yung barak.
Baran's ano. Colossal. Ano pala yun, pre? Tawag na ito. Kumunta ko. Ang ganda nito sa ano. Uy, ang ganda niya na. Ang dami. GG ka niyan. Yeah. 62% lightning, yari. Sa likod lang naman ako. Yun, may Crimson Watch Stone na ako. Pero saan ba to? Still don't know. Eto, hindi ko ma-link. Mamaya, link ko. Yun, ring. Makuha na ako. Belt. Tapos, shoes. Weapon. Armor. Boot. Meron na gloves. Ba't ganun wala namang chaos orb na binibigay? May kulang ka. So may belt ako, may shoe ako. Wala akong helmet. Nakalimutan kong kunin. Hindi, wala akong helmet. What? Oh, okay. Oh. I wanna go then. Okay. Then. Tanga ako doon. Well. Na ako. Helmet. Well done. That's the first step to animation, Prince. That's how they animate cartoons, page by page. Lupit. That's better. Lupit na itong anak ko, pre. Ginawa. Nag-drawing siya sa sa PowerPoint. Gamit yung paint lang ng PowerPoint. Tapos nag-drawing din siya sa next page ng same drawing, pero iniba yung bibig, nakabukaka na yung isa. Tapos up down niya, di parang kumakanta. Buisit. Videoan mo. Come on, up and down. You're so clever. Nag-animation na, pre. Gamit lang. Gamit PowerPoint. PowerPoint animation.
Dapat pala in-improve ko pa yung quality ng map bago pumasok. Dang it. Arachnid Tomb, Estuary, tsaka Relic Chamber. Lyra Arcane. Caldo. Ano ka na naman kalaki itong map na to? Far too much baggage. Let me tell you. Welcome. Oh, what? Damn it. Already have it. Ano yung isa? Glenak Cairns. So, gloves and amulet. May gloves pa dito? Nope. Nope. Ito, gloves. Yee. Amulet and rings na lang.
alam kung kailangan ko yun. Arsenal. Hindi, yun yung ano, gagawin ko ngayon. Daming suffix. Suffix yung nasa baba, di ba? Okay. I have nothing more to give. Hindi nagre-register. Oh my gosh! Dude, what happened? Why happen? I think it's gonna glitch. What? Daddy, do you see that? Nope, I didn't. Daddy, Yeah, watch. yeah, that looks like you. Watch Puppet change his mind. Uy, Kyle of Ascendancy ako. Singing Doubt. Uy, wala pa ako niyan. Kaya ata ako. Yan na yung last ko. Wait, patapos na ako dito eh. Sige, patapusin ko muna yung map. Pusin ko rin to. Wait, patapos na ako? I gotta fail. Grabe, puro electric yung kalabang ko. Sana all. Ang ina, puro cold yung akin. Nakakainis na. So ano pa yung weakness ko? Sa akin, wala na akong mareklamo eh. Pantay na yung tatlo ko eh. Kung hindi talaga kaya, wala. Sa akin, basta hindi lang tumatakot bala nila. Tapos ko na yung map. Okay, hindi pa ata. Nakuha ko na lang yung mga item. Pag iniwan ko ba tong map, pag binilihan Nandiyan ko, pa rin. ganun pa rin. Di ba may chance mawala yan? Mawala naman. Sayang kasi itong ano na to eh. Rare to eh. Pero walit lang na map na siguro. Isang square lang eh. Namay ako na isasummon tong ano, Metamorph. Pag dito na kayo. Para mas maganda yung ano. Sige. Hindi, para sure ako na meron pang slot. Baka mamaya mamatay ako na mamatay eh. Oo, portal. Mamamatay ka na ulit ngayon? Kamita mo? Oo, lumambot ako sobra. Inaasang ko yung resistance ko pero yung shield ko naging 1-6 na lang. Tinaasan ko yung resistance ko at HP ko. Pero bumaba yung shield ko. Eh di ba shield life steal, shield steal ako. So, parang walang silbi. Boss fight. Okay, nagpe-Facebook lang ako sa phone ko. Sarap ng nilaglag, dalawang unique. Yeah. Gumadrop na ng ganun kasi basura parehas eh.
Yeah, that's scary. Far too much baggage. Yeah, that's scary. Yeah, it's kind of scary. What is happening to Puppet? I don't know. Is happening Pabalik na ako ng town. broken? What the? What was that? Huh? Walang weapon. What the? Oh my gosh! Oh my gosh, it's changing. Daddy, did you see that? It's changing. Now? It is. Daddy, it's changing so fast. Yeah. That's the animation. Dude, what happened? Dude, how weird. This is broken. What happened to Puppet? What? Oh. Ayun, pag hindi nga identified dalawang kills or... James, This is weird. Oh, buy GTA 5. There's something wrong in Puppet. Steal a car. Shoot some guys up in a drive-by for no apparent reason. Run over some children. Rob a bank. Go home. Play GTA 5. He's kind of crazy. na ano yun? Nagawa na sila? Sales. Hindi! May gumawa ng meme. So, buy GTA 5, steal a car, shoot some guys in a drive-by, run over some children, rob a bank, tapos nakaka-uuwi at maglalaro ng GTA 5. So, Munir, oh. Sarap nito i-veil, oh. I'm stuck in here. I think I need to leave now. Ganda ng resistance, Hello. oh. Kaya nga eh. Ganyan yung mga mahal Tapos sa ano eh. perfect din yung shield. Mahal yan. Mahal yan. Sarap yan i-veil. Mag-success, yari. Tiba-tiba niyan. Hindi, gawin mo na lang 4 links eh, no? Tapos ang laban. Tara na! Ay, Ito na ako? We need to return this. nasa kay James ako pumunta. Pelpa. There we go. We finally made it. Naka-waypoint na. Gumawa ka ng waypoint doon? Yeah, andito ako. So may pintula ako, hindi pa ako papasok. Tinga. Ang ina, yan na Stinging naman down. tayo, naglag na naman ako. Tinging doubt. Yun, last na to. Ito yung pang-anim ko. Ang ina. Balitaan mo na lang ako ah. Gagi, naglalag ako, buisit na James. Oh, ay. Oh, wala. Yeah. Pa-shield steal. Ano, naubos shield ko din. Naklik mo na yung switch. Matik ako mamatay. Gago. Ano mo na yung Ang lag. switch. Uy, gago, naglag ako. Yari, namatay. Grabe. Ang daming summon. Hindi, makakapasok ulit siya kaso yun nga gagamit siya na ito pang ano. Ay, hindi. Dito na ako sa labas ng ano, ng ascendancy. Ah, nice. Leche, ulit ako. Meron ba kayo dyan level 60 na ano, headgear? Wait, na-switch ko to ah. Ano ako, hindi ko naman ni-switch yun. Lakad lang ako diretso. At tapos ko na... Ow! Oh, natin na namatay. I'm done. Di ba kailangan? Mag-teleport ka lang na mag-teleport. Ako, nag-teleport lang ako. Nilalagpasan ko lahat. Mga dart. Yay!
Precisely where you Right, stand. kompleto na yun sa akin. Tumigil yung sa akin sa gitna eh. Kailan na ako? Yung first two na lang kulang ko. Ako din, yung first two. Nasa wharf ko yung nakita. Random yata yun. Lumabas muna kayo, baka pag lumabas ako dito, mawala yung portal. Sure. Hindi yan nawawala. Ay. Nakakailang pasok labas na ako sa sarili kong portal, hindi yan nawawala. Thank you. By the way, meron sa inyo may kailangan nito. Nope. Meron kayong Increase headgear fire na level damage. 60. Level 60 guys, meron kayo headgear. Meron ako dito. Penge. Parang need ko yan ah. Ito lang. Penge, James. Identified or not, I don't care. Identify ko na yung iba. Didn't know. Evasion. Headgear. Headgear ba yan? Should be, right? Ewan ko. Hindi siya mga headgear. Need ko yan. Nililinis kasi ako. Fire Ah? damage. Ay, Sige. cost of 50 to life. Oo, try ko yan. Hindi mo magagamitin yan, oh, Vince. Hindi. Okay na lang. Sige. Wait lang. Punta ko dito yung nabit. Hmm. Ay, gago. Shield pala tong ano ko. Gagamitin mo ba to? Gagamitin mo to, Vince? Bakit sa akin wala pa rin? Asan? Wala ko nakikita. Yung shield. Anong shield? Yung kanina, pinakita ko. Wala ko nakikita. Baka hindi mo sa guild na shield. Eh, yung maganda yung ano, stats, yung mahal. Hindi ko kailangan. Hindi ako nagsha-shield. Kailangan ba dalawang weapon? Ba't ganun? Pag one-handed Basta kumpleto. weapon, dalawa. 200 na to eh. May kulang ka. Nakulang ka na naman na iba. Oh, sige. May 200 weapon na. May 200 mace ako. Yung isang sing-sing. Ayun, o nga no. Dalawang chaos orb. Yung iba identified, yung iba hindi. Hindi. Una mo kasi yan. The next time, isa na lang. Yeah. Ayun nga, prophecy complete. You know what? Daddy is still getting me shadows. Why? Let me tell your future. Journey well. Ganda. Gusto ko to skill na to ah. Ogi. Why? Say yes. Say yes. No! Why did you say no? I told you to say yes. I got favorite on the table. Careful. Daddy, do you know what's inside? What? Do you know what's inside? Wait. I know it. Wait, what? Wait. Ow. Do you know what's inside? Can I touch it? No. Don't
check inside. It's money. Of course, it's a wallet. Of course, it's a money. Don't no. Okay, it's a car. At least you can buy a car. Wait. You need a no. It's a money. No, you're wrong. What is it? Money and pens. Oh, okay. Be careful. You might hit. Shield, wisit. Akala ko helmet. Kaya nagkaka-chaos orbs na. Hindi na puro orb of alteration. Tapos nalilinis na ulit ng dahan-dahan yung inventory. Pag ano ba? Pag vinail mo ba? Madadagdan ba siya ng suffix o hindi? Pag niwa? sure. Pag veil. Percent Eh, crit. hindi siya nagdadagdag ng suffix. Pero may ibang stats siyang dinadagdag. Hindi. Suffix. Yun nga, stats. Oh, but not necessarily na ano. Yun nga, not necessarily na ano man yung suffix. Kasi parang yung Talraja na armor. Talraja pa rin armor na yun eh. Talrasha? Diablo 3 yun ah. Lang siya, tapos ibang stats na siya. Diablo 3 yun eh. Hindi, yung armor na 6 slot nga, yung Tabula rasa? Oh, yung tabula rasa. Ay hindi. One slot, one suffix lang talaga yung pwede doon. Hindi, pero hindi. Parang yung itong Baron Close Helmet. Corrupted na. Pero hindi pa rin nagdagdag ng suffix. Di ba pag corrupted is nag-fail? Hmm? Nag-fail yung veil mo? Di ba yun? Pag na-corrupt mo, nag-failed? Hindi eh. Kaya nga. Yung scepter ba, 100 o 200? 1. 1 lang. Mm. Last run ko na ko. Oh, yan. Nag-success yung veil ko. Pero, okay. Magsa-success siya, pero makukurap pa rin siya. Okay. Oo. Ang unsuccessful, yun nga, parang na-corrupt siya pero walang additional stats. Ito, nag-success siya. Ang ganda sana ng dagdag kaso nakalimutan kong i-4 slots. Sarap ng dinagdag, oh. Halos max. Ano yung dinagdag? Crit. 20% na ano. Reduce ka ng 20% crits. What? You take 20% reduce extra damage from critical. Okay.
hindi pala yung ikaw yung... Oy, asan na? Hindi mo binigay. Yung ano? Yung helmet. Ay, hindi ko nabigay, sorry. Wait, lalabas ako. Eh, mawawala tong ano mo. Mamaya na lang. Okay lang. Sige. Sino mo na namamatay na dito? Helmet? Fire damage eh. Wala palang fire damage yung helmet ko. Problema ko nito is dapat mag 3 green. Thank you. Reset na lang ako kalaban. So, Don't tell me meron na naman ako ditong trial. Merong puzzles. Weird. Uy, Val Regalia. Ah, sayang. 4 links lang. Para saan to? Patikim lang. ah, shit. May limitation pala yung map. Nawala na yung sa akin. 8 minutes. Oo. Ah, wala ka ng 8 minutes na. Lagi ba't ang dami ditong locked door? Curious tuloy ako. Hindi lang ako nakita ng map na merong mga locked door. Good day. Ay. Mampante. Haste, grace, punch. Heck. Yun. Yeah. Thank you. Peace to you. Peace to you. Tay, dami kong naubos na ano ah. Pasukin niya yan. Ito, test. Yeah, try ko nga to. Ito, pride. Astig to ah. Ayan kung ginagamit ito. DIJINN. Ano ba yan? Pride. Ang gamit ko ano eh. Ito. Oy. Nakuha na naman ako abandoned citadel. Zombies, come back! Gago. Ito yung gamit ko.
combo yung dalawang yan. Oo nga, no? Di ko na siya ikakast. Ano ba mapapapalit sa ano? Sa Scroll of Wisdom? Portal. Portal Scroll. Oh, 1:1 yun. Wave one. Hindi, I mean, so pag bumili ako ng Portal Scroll, gamit yung Scroll of Wisdom, magkano? Hindi. Iba yung trade-off nun. Kasi ang dami ko ng Scroll of Wisdom eh. Sobrang dami na eh. Laki na ng kinukuha niya. Crystal ore. Ito meron akong bogma. Desert. Bazaar meron. Meron yata ako nito. Slow ako. Chat 2. Peninsula. Chat 2. Chat 2. Shit, na-cast ko yung... Wala pa akong chat 2. Orchard. Okay. Orchard na lang muna. Patay ko na yung boss. Wow! Daming silver coin. 4. Uy. Can I not help but a moment's respite? Yan nyo to. To, in person. Ano? May sinig ka sa ano?
Nakita niyo yung ano, nilagay ko sa Discord. Nilagay mo sa Hindi pa. Discord. Uy, ganda. Wait lang. Naka ano rin ah. From outer space. Naka... Anong influence ba yan? Incursion yata yan, di ba? Hindi yan incursion. Influence yan. Ano kumuha ng Watchstone? Gago, shaper influence yan. Nakuha mo ba yan? Oo, ngayon lang. Shaper Sige, influence. identify mo. Wait patayin ko lang tong thing. Alam mo yun yung green na sa... ang lakas. Sana. Ano na? Wait. Pinapatay ko yung thing eh. Namatay ako eh. Isip yun. Oh. What? Bakit? Pangit? Kanta pa to eh. Bakit yung Enzomite? Enzomite. Yun nga, diba? Uy, kailan mo gagawin yung temple map na yun? I don't know. When I feel like it. Tier T pa lang eh. Hindi pa gaano mahirap yan. Far too much Hindi pa kami baggage. up to par sa level mo kasi, DJ. Leche. Nagtaka ako ba't bumagal yung sa akin yung armor yung helmet ko pala na pinalitan ko nung helmet mo ano, Vince. Wala palang may plus to movement pala. Ay, wala pa. Ito, jewelry. Wala man lang ring. So, apat na ring na lang yung kulang ko. Welcome.
The opulent. Ayan, bumili ako ng napakadaming portal scroll. Gamit yung mga scroll of wisdom. Hindi lumuwag. Kaya nga, napakadami ko naman yung portal scroll. Trade off. Shit, puno na yung inventory ko. Orb of transmutation. Tumbas. Oh my god, naubos naman lahat ng portal scroll ko ngayon. Shit. Purchase. Bazaar map. Hey. Going back. Bibili nga ako ulit ng fuse leaf. Ano itong anarchy? Fortune favors the brave. Wala pa to? Wala pa. Ay, meron ulit akong trials. Anong trial? Dali. Dali, ang daming kalaban eh. Ano nagagawa yung map? Crippling Grief. Yung una yan, di ba? Na to, eh. Yan yung ano eh, kanina eh. Nagawa ko na to. Hindi ko nagagawin. Sinama mo na kaming dalawa eh. Hindi kay DIJINN na map yung kanina. Hindi ko nagagawin yan. The just Hindi, sayang yung no? The just goddess presides over us. Wala nang ibibigay yan. The future of the empire. Hindi, yung, yung divine. Oh, yung divine na lang habol mo dyan. Divine ano? Yung blessing of the divine. Ha? Yung blessing of the divine. Wala na yan eh. Dapat bibigyan ka pa rin para pwede mong gamitin yan, right? Nope. Yung inuulit ko yung sa akin walang binigay. Ah, ganun? Yep. Nagtaka nga ako eh. Sayang oras. Paano malalaman na complete na yung ano? Binasa ko. Di, yung dito sa labyrinth. 3 na yung na-complete natin, di ba? Akin 5 na. 5 na sa'yo? 6 na? Basta 2 na lang kulang ko. Ba't di ko ma-activate? Kailangan ko magdala ng ano? Yung babae. Yun nga yun yung blessing of the divine. Gusto ko malaman kung saan yung niya placement eh. Wait. Akala 5 na, pero bakit ganyan pa yung ano mo? Same pa tayo ng ascendancy Hindi na ko alam, ba't lumalabas yun? Hindi ko alam kung ba't lumabas yun eh. Tapos ko na yun. Time nor the place. Ay wait, Siguro dito sa ano nagrarandom. sa Aspirants Plaza ha? Ba't nandiyan ka? Gagawin ko na yun sa akin, kompleto na ako eh. Wait lang, ano ko nalaman ko? Paano ko nga, ang tanong ko nga, paano malalaman kung natapos na? So sabi mo yung flat. Oo nga, walang nakalagay kung completed o hindi eh. Hindi, may bilog na siya eh. Kung Ako ba? nakuha mo na eh. Kung wala yan, blank na bilog yan. Hindi, kapag nakuha nyo na yung nandyan sa mga map, magkakaroon na ng bilog eh. Kumbaga, ang tanong ko,
paano malalaman kung yung labyrinth tapos mo na? Yung dyan sa mga trials na yan, dyan sa aspirants, Oo. yung wala. Kasi pwede mo siyang ulit-ulitin eh. Oo nga eh. Wait, nakatatlo na tayo, di ba? Yeah. Okay, so pang-apat na yun sa akin. Pwede mo makita rin based on your level dun sa ano, yung ascendancy points, yung ilan na na-allot mo. Kasi 2 yan each eh. 2. So, ang naalat ko ay 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ay, 6. So, tatlo na kayo nagawa mo. Oo nga no. Hindi ko naisip yan. Ito, pang-apat ako. Wait, kailangan ko tong ano. I needed the armor. Ay, helmet para mabilis lakad. Ay, isa lang ang itsura nitong mga ano, mga trials. Ginagawa ko ulit. Ito rin yung ginawa ko kanina. Nagkamali kasi ako dyan yung sa first na ano, trial. 3 beses ko inuulit yun. Sabi ko, ba't parang walang nagbago? Yung pala tapos ko na pala. Hindi ko man lang tiningnan. Lang binigay doon. Meron akong Divine card, Imperial Legacy. Yun. Pero isang peraso pa lang. Oh my gosh. Divinity. Oh my gosh. What? Pero 6 link na bow yan. Item level 100. Pag nabuo mo yan. Sarap. Ako may bumibili na ng card na yun. Gagawa kaya ng archer. Ay, may archer na si ano. Hindi ko magagamit yun. Basura daw. Basura yung pagkagawa ko dun eh. Iya kasi ng guide eh. Oo. In the impressionable youth of my reign, I was encouraged by the precious nature of my blood. The divine claret, as one fool of a courtier would repeat. Ayan, offering of the god to the goddess pa rin na binibigay. Sa'yo? Ginawa ko ulit. Sa akin wala. From one cup to another. Try as I might, with a lovely procession of young and ever dutiful wives, my noble seed Hindi mo natapos. Alam mo natapos mo. 3 beses ko tinapos yun eh. As my worthy successor, with the sabi candidates ng on game, hand sobra-sobra na. either mediocre at best Pigilan or mo na. maniacal at worst. Pigilan mo itong gawin. Alam ko kasi. Yung dire-diretso ka lang, di ka nagbabasa. Took me by the hand and led me to a forgotten tome on a forgotten shelf in the quiet of some Pag pina-cartograph first map mo, item quantity lang nag-increase. of Asmarian
ascendancy. Yung quality ng map pag nag-increase, yung ano lang din niya maging yung item quantity. Gago, may malaking boss dito. First area pa lang. Goodbye. Tapos magbibigay ng ano, treasure key. Couldn't have asked for a more Additional. faithful and loving companion. Buti na lang iniikot ko. Sipag-sipag mag-ikot. Mamimit nyo si Argus. Sobrang laking demonyo. Bale, mas malaki ako. Can I not have but a moment's respite? Oh shit. Hindi yung pwede dumaan. Oh, gago. Oh, there's undead. Apparently, this is the ending. Ay, walang pasensya. Minadali mo, no? No, tumalon ako kagad sa kabila, ano pala, trap din pala. Pwede ko pa naman sanang antayin yung... Wait. Okay, ang kailangan ko pala dito ay... Maraming dugo! Uy, na-freeze ako. Grabe yun. Ano naman kaya kulang ko? 2 ring. 2 ring, 2 weapon. Gloves. Ito na ilagay. Yun. Ayun, isang chaos orb na nga lang. Hello. Kapos ako ng isang ring. Tago ko muna. Carcass jump. Ano, Polly? Watch yourself. Carcass jump. Ano yun? Nasa trade. Wala. Hindi lalabas sa akin. Hindi kailangan ko yan. New. Yung anak ko naman. Okay. Okay, my second time. The just God.
Ayusin mo din do. May bayad na tong ano na to. Sentency na to. Ay gago, nawala yung key. Kukunin pala ulit In yung the key. impressionable youth of my reign, I was encouraged to believe in the precious nature of my imperial blood. The divine claim that one fooled according to tiresome regularity. Unfortunately, my divine What uses chromatic orb? from one color to another. Try as I might, Never mind. with a lovely procession kulay. of young and ever dutiful wives, my Hindi, kaya nga, what noble uses? Ano yung pwede mong bilhin na gamit yun? Kapag Who then sinabing chose as my Hindi ko word alam. of EX, ano yung successor? sabihin? With the candidates on hand Ano, Polly? either mediocre at best EX? or maniacal at worst, Exalt. I found myself in quite a quandary. Mas mahal pa yan sa ano. That's when fortune took me by the Chaos. hand and led me Yun yung to a pinakamahal na forgotten currency na. forgotten shelf. Big map, tsaka... Wait, cool. Masmerian ascendancy. Yung kapalit nung The nakita ko, Russians, I 30 say, is EX. Sa 1 chaos pinakamura na yung ano. Ay sa 1 exalt pinakamura na 140 chaos. Grabe. Ulit pa. Pursue Veritania. Ano to? Different map. Tain talaga, nakakainis. Ba't bumabalik? Alam mo yung nakapasok ka na dun sa kabilang pinto, tapos binalik ka? Biglang babalik, aatras yung karakter mo. Tae. Lag. Nangyari sa akin yung pag nakikita ko yung ping tumataas. Hindi yata nagsisync. So yun yung rubber band niya. Mauubos tong ano ko nito ah. What is it? Yung babaeng nakataas ang kamay. Scepter is one-handed, no? Yep. Offering of the goddess. Tae. The goddess is watching. Kaya pala. Grabe pala yung crowd control na ginagawa ko. Yung bawat skill ko, merong, nafe-freeze sila. Tapos dahil meron akong cold damage, na shock din sila. Did not know that. Okay. Ano, dadaan yan?
Gago, nagtampo na tuloy yung si Argus. Wala na dito. Naghang. Mukhang hindi magandang timing kung ano na to Dalag yung server Dalawang ring. Ito din. Goodbye. So, nakuha ko pa rin si Argus. Couldn't have asked for a more faithful and loving companion. Iyak si Izaro eh. Goodbye, my friend. Ito na yung... Dito. Kasi 3:30 na. Ang pili na. Anong oras na mamaya, Vince? Ikaw. May aalis ako ng ano pala, 10 o'clock. Puta, hindi ko tuloy napindot yung steel skin. Namatay ako. Again. Tangina, ang hirap na ng mga traps. I not have but a moment's respite. Daddy, Hmm. I'm good on this. Ano, sige nga, ako nga rin last name. Namatay pa rin ako What the? Why? Poison? Wala tayong ano sa poison eh. Tangin eh. Asa ng guild? Uubusin ko to. 1,000 ribbons. Oof! Sarap! Hindi. Meron na rin ako niyan. Lilit nga lang yung ano, plus niya. Nope. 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 Tulong pa rin ako na isang ring. Tayo na, 3 offering to the goddess na gamit ko.
Fourth try. Fourth. Offline si Polly. No. Yo. GG mo na ako. Alright. Yeah. Okay. Faithful and loving companion. Hindi nakuha. Mamaya na yung key. Pwede namang balikan yung key, di ba? Oo. Basta natapos mo na. Mamaya na yung key. Okay. Well, tapos na ako. Uy! Ganda nito. Tawin na. Saan mo dadaan? Ay, ito. Yeah, wait. Teka. Unaffected by burning ground. Dapat hindi ako maapektuhan nito ah. Pagkatang gago. Hindi gumagana yung boots. Sabi unaffected to burning grounds eh. Last run. Last run na talaga. Last na. Ako na. So, na rin matulog eh. Gigising ako 8:30 papal. Baka wala ako ng 10. Na 50. Hindi ko pa sure eh. Pero susama ako. Sabihin ko na lang sa'yo kapag wala ako. Or rather pag nandiyan ako. Okay. Yay. Yeah, GG. The weary traveler draws close to the end of the path. Ano to? Ang supported niya ay Blood Rage and Grace. Blood Rage and Haste. GG na rin ako, DJ. Gege, GG. An emperor is only as efficient as those he commands. Off! Apparently, this Wala pre, ang hirap sa ano. you deserve. Ang hirap sa pang-apat na ascendancy. One hit lang kay Isaro. Tangin. Titignan ko kung ano. Kung kaya ko na. Bukas siguro tapos ko na lahat ng ascendancy ko. Hindi ko pa gagawin yan. Sana. Anyway, GG. Yeah, GG. Daddy, take a look. Daddy, take a look. What? Ooh.
And that's just the beginning. Ah, exile. Welcome, exile. Daddy, this takes so long. Where is the end? Oh, there we go. Finally made it. Don't mind me. What? 100 fisting. Oh no, that's not a right one. Money. This is kind of strange. Why not have but a moment's respite? Sleep now, little nightmare. What? What the heck? Sure? What the? Kobe Bryant died. What the heck? Whoa. Wait, what? Was you looking at back? Was you looking at back?
ko eh. Yeah! What? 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 There's so many things. Oh my god. Far too much baggage.
Kobe Bryant just died in a helicopter crash. What the heck? Hello. Fate awaits. Bihai. Keep your eyes sharp. Ayo, okay. Sipol. Bukan deh, gahapon po daw ah. Pilain. Welcome. See you soon.
Let me tell your future. Fate awaits you. Hello.